Saturday Live. Pakiayos natin ang mga orasan, mga kapitbahay, saan man tayo nandoon sa mga sandaling ito. Ganap ng ikasampu ng gabi, Philippine Standard Time, alas 10 ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Alas 3 ng hapon sa London, alas 5 ng hapon sa Kingdom of Saudi Arabia. Alas 11 sa Japan, alas 12 naman sa Australia. Samantalang alas 7 ng umaga sa California, alas 6 ng umaga sa Alaska, alas 4 ng madaling araw sa Honolulu. Good morning! Magandang umaga sa lahat ng mga kapitbahay. Good morning, Baet Venturina. Sabi na, good evening, sir. Masyadong magalang. Well, as usual, it's Saturday. Araw ng Sabado ngayon, mga kapitbahay, kalabing-anim ng buwan ng Setyembre. September 16. Kaya, welcome back sa ating Fun Saturday Live. Marami tayo mga bagay-bagay na pag-uusapan ngayong araw na ito. Kasama na riyan ang mga mahalagang mga balita, good for the heart, good for the mind, good for the soul ng ating mga kababayang mga Pilipino. Saan man sila nandoon, mga OFWs natin, very specially, ang espesyal sa ating palatuntunan every Saturday, mga overseas workers natin. Sabi ng Bangko Sentral, tumaas ang remittances ng mga Pilipino ngayong buwan na ito. No, hindi ngayon. July, August, tumaas ang remittances compared sa remittances nung nakalipas na taon. Well, understandably, mas mataas daw kaysa noong 2021. Of course, natural. May pandemic Fun Saturday! Furel Salvo po ang inyong kaagapay mga kapitbahay. Well, nagsimula tayo 1964, that's about 59 years. Naglilingkod sa mga kapuso natin, mga kapitbahay, mga kasambahay, saan man dako ng daigdig. Good morning na lamang kay paring Fernando Diego Constantino. Happy watching, pare ko eh. Kay Baet Venturina also, good morning. Sa kanya, good evening. Kay paring JP natakpan, Ramon Chunaco. Good morning. And then si JF Robles Diego, sabi niya, good morning na lamang, Furel, at 7:03 in the morning here sa Arizona. Nga pala, no? Arizona, kasama na yan ng California, nasa Pacific region, ang Arizona. Yung Central ay mga alas 8 na. Anong tawag niyan? Mountain region, ang Central, mga anong oras na ngayon sa amin? Alas G Central, mga na alas 9, alas 9:04, and then yung Mountain region ay mga alas 8 sa California, at saka dyan sa Arizona, Pacific region ay alas 7:05 ng umaga. Dyan sa lugar ni pareng JF Robles Diego. And then of course, yung pareng Soke Friend Dumerano, good morning. Naandyan naman siya sa Glendale sa California. It's 7:05 in the morning sa Glendale. Magandang watching, magandang good morning, magandang panunood, magandang pagsagap ng mga balita. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, galing dito sa amin sa Amerika, yung mga kinatawan ng mga
manufacturers diyan sa Pinas ay may positibong pananaw sa panawagan ng mga nagmamahal sa bayan. Mga kagaya natin riyan, kay paring Soke Friend de Merano, kay paring J.F. Robles, kay paring Fernando Diego, kay paring Maring Bait Venturina. Yung mga panawagan ng mga busilak ang kalooban ng mga Pilipino na kumare, gawa ng ayon sa World Bank, ayon sa mga investors, ang Pilipinas ay kulelat sa larangan ng manufacturing. Kaya ang Dyson, ito'y consumer electronics dito sa atin sa Amerika. Higante itong electronics giant, electronic consumer producer dito sa Amerika. Dyson Limited ay nangako na magkakaroon sila ng pagtayo ng factory assembly plant diyan sa Pilipinas, 11 billion pesos or about 195 million dollars na itatayo nila sa loob nitong darating na 2 taon. Very good opportunity sabagat ito'y magkakaloob ng mga manggagawa ng opportunity na makapagtrabaho riyan 1,250 jobs. Ang inaakala ng Dyson Chief Executive Ronald Kruger sa kanyang pangako na ipinagkaloob sa pamahalaan diyan sa Pilipinas na magkakaroon ng manufacturing assembly plant diyan sa Pilipinas, ang Dyson Electronics, Dyson Limited. Saludo tayo riyan. Yun ang maganda. Yun ang hinahanap natin. Yun ang inaantay natin ng mga opportunities para sa mga kababayan natin diyan sa Pilipinas. At sana ay tuloy-tuloy etong mga pangako na ito ng mga nakaugnay ni Marcos sa kanyang pagbisita dito sa Europa at saka sa Amerika. Gawa ng ito yung mga reliable partners ito sa economy growth ng bansa. Paring Raul, di ba? Oh, sabi na nga, ano kayang gagawin naman ng pare ko ngayon? Oh, ito ang hari ng kusina. Sabi niya, good morning, Furel. At sa ating community, it's cool just like autumn. 55 degrees Fahrenheit dito sa amin sa Durham, North Carolina. Nasa atik ako ngayon at fixing some electrical issues. Mamaya na ako sa ating natural habitat sa aming kusina. Yan ang partner natin, Raul Villanada. It's a Saturday, family day, family week day. Good morning, paring Junior Dal, sa lahat ng mga viewers natin. Magandang umaga na rin daw sa inyo lahat dyan. Sabi ni paring Junior Dal. And of course, mabuhay na aga sa gabus. Furel from Queens, New York. Ang kaibigan natin, Nixon ng Torres. Ito yung aking maurag na kahimanwang Bicolano na dyan na nakatira sa Queens, New York. Anong tawag niyan? Nagtayo ako ng radio station dyan sa pakikipag-ugnayan sa atin ng WRMN dyan sa Queens. Noong 1989, 1990. And then, paring ang kababayan ko, etong magaling na Bicolano. From Naga Broadcast to Manila, Rodolfo Rania Eusebio. Sabi niya, I'm watching here, Furel, from Nipawa, Manitoba. Yeah. Nasa bakasyon nga pala itong kababayan kong Bicolano Nandiyan siya sa Nipawa, Manitoba sa Canada. The legend in broadcast profession that started in Naga City, Camarines Sur, DZGE, and then to DZHN, sabi ni pareng Rodolfo Rania Eusebio. Thank you, sir. Nostalgic tuloy ako ngayon. Nostalgic tuloy ang aking feelings ngayon watching from Nipawa, Manitoba in Canada. Happy vacation, partner.
At saka regard sa buong pamilya mo riyan, yung mga kamag-anak, yung mga anak, yung mga anong tawag niya, mga in-laws. Kumusta na lamang riyan sa Manitoba, sa Nepawa, Manitoba sa Canada. Okay. And then of course, si paring soccer friend de Merano, good morning Fiorel. Naalala ko tuloy, baka meron ako rito sa iPhone na mga pangalan na mga hindi natin mababanggit na naman sapagkat ang mga ito ay mga silent audience natin eh. Oh, mga silent audience natin etong iba rito sa ating mga kababayan. Let me see. Saan ba itong akin? There you are. Sandali Oops, may audio pa. Okay, na ninyo sandali. May audio pa eh. Si Jundi pala. Good morning, my friend. Jundi T. Valencia. Ang ating magaling na singer, magaling na actor, magaling na family man. Yan ang ating kaibigan, Jundi T. Valencia. Alright. Ang aking kapatid, we are watching Furel. Regards na lamang everybody riyan sa New York. Family, sabi ng aking kapatid at Tinens. And God bless na lamang sa lahat. There you are. Thank you, Tinens. Maraming salamat. Diyan sa Legazpi City. Nanette Garin Pia. Pala. Nanette Garin Pla. I'm watching. Silent audience natin ito eh. Tahimik lang siya, tahimik lang. Tahimik lang itong kaibigan natin riyan, si Nanette. Anyway, thank you so much for joining us. And then Junior Dal, sa lahat ng mga viewers daw good morning na lamang. And Beet Venturina also with us today. Ngayon ay Septyembre at this is Ace 2023. Puso ko, sa bayan ko. Ito ngayon yung sinasabi ko kanina, yung January to July na remittances ng ating mga kababayan, mga Pilipino, mga OFWs. Sabi rito, personal remittances from overseas Filipino workers tumaas ng 2.5%. Ang total nito in dollar terms ay 3 billion 320 million US dollars. 3.3 billion US dollars. Yan ay buhat noong last recorded na 3.2 billion. Same month noong tumalikod na taon 2022. Natural sapagkat meron tayong pandemya. And then even before that, mas mababa ang remittances ng ating mga overseas workers. Yung pinakang huling itong readout ay para lamang sa nakalipas na 7 buwan from January to July of this year. Ngayon daw umabot na ang remittances ng 20.9 billion US dollars. Palagay ko malalampasan ito ang average na remittances ng mga Pilipino sa bansa. Taon-taon, averaging about 35 billion. Ngayon, kalahati ng taon, meron na tayong 20.9 billion remittances. Yan ay hindi po income ng gobyernong Pilipinas. Yan ay remittances. Yan ang pinadadalang pera ng mga OFWs na mga Pilipinong nagtatrabaho sa labas ng bansa sa kanilang mga pamilya. Paano na i-record ito? Yan ay dahilan sa ipinadadaan yan sa mga bangko natin. Yan sa bansa. Yan ang basis ng Central Bank ng calculation magkakano ang pinadadala ng mga Pilipino buhat sa abroad patungo riyan sa Pilipinas. At sa abroad, ang pinakang malaking pinanggagalingan ng remittances ay ang Estados Unidos, mga kababayan. Estados Unidos, the biggest remittances as recorded by Central Bank at mga private banks dyan sa Pilipinas. Galing dito sa Estados Unidos, pumapangalawa lamang
ang remittances from Singapore, pangatlo ang Saudi Arabia, pangapat ang Japan. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Yan ay hindi ho yan income ng Philippine government, ha? Ang income ng Philippine government ay galing doon sa mga buwis, mga taxes na ibinabayad ng mga Pilipino sa pamahalaan. Yung kanilang income taxes. Paring Soke, friend de Mirano, good morning sa Glendale, California. Ang pare nating Rodolfo Rania Eusebio, let me say, galing dyan sa, bakit ayaw gumalaw na naman itong there you are. Galing dyan sa Nipawa, Manitoba sa Canada. And then ang pare natin Nixon Torres, maray na aga sa Gabos, Haliman digdi sa Queens, ang pare natin. And then of course, ang ating kaibigan sa Knights of Columbus, parang Judith Valencia. At saka ang aking kapatid, si Ate Nance. At saka aking mga pamangkin riyan sa Legazpi City. Yung about, I think 2 weeks ago, last week, ay nakalabit natin ang issue ng dalawang mga labor leaders, yun ang label natin last week, na mga estudyante. Actually, mali yung mga naiulat na reports as reported by media. Dalawang mga babae ito, 21 anyos, 22 anyos, si Jonila Castro at saka si Jed Tamano. Now, sa latest report na galing ito sa National Security Council ng Manila, sa magitan na Jonathan Malaya, Assistant Director General ng National Security Council, sabi niya, nais niya lamang na i-correct, isaayos yung mga nauna mga reports, kasama na yung report natin riyan, na ang mga ito ay mga student leaders. Sabi ni Malaya, ni Jonathan Malaya ng NSC, actually, ang mga ito ay mga miyembro ng New People's Army. Red tagging, ha? Mga miyembro daw ito ng New People's Army na sumuko sa pamahalaan at nagbalik loob na sa gobyerno. Jonila Castro, 21, at Jed Tamano, 22. Ito'y nawala simula noong Setyembre 2. Ayon doon sa mga nakakita at doon sa mga labor leaders at mga mangingisda, mga miyembro ng samahan na mga mangingisda riyan sa Manila Bay, ito raw ay kinidnap ng mga lalaking sakay ng puting van. Ngayon, sa paliwanag ni Jonathan Malaya ng National Security Council, a government agency, sabi niya, hindi siya kinidnap. Hindi kinidnap itong dalawang dalaga. Kundi ang mga ito ay kusang sumama upang sumuko sa mga otoridad sa ang mga ito ay miyembro ng New People's Army. Ang dalawang ito, kagaya ni Castro, si Castro ay undergraduate ng psychology sa Bulacan State University sa Malolos, Bulacan. Samantalang si Jed Tamano ay tapos na ng business economics. Ang mga ito, ayon kay Malaya pa rin, ay mga miyembro ng NPA at nais na nilang magbalik loob sa pamahalaan. So yun ang paliwanag. At Inens, di ba? Yun ang paliwanag. Pero sabi ng kabilang panig, hindi, kinidnap sila eh. Mga lalaki na sakay ng puting van ang kumidnap sa kanila. Marathon Adani Bong. Mga silent audience natin ito, thank you for the company. Marathon Adani Bong, I'm watching. And then si Liza Kabulang, also with us today. Okay. At saka si Nanette Garen Pla. Ang mga ito ay mga nananahimik lamang
Ayaw nilang pakialaman, ayaw nilang pagtalaktakan sa atin, tahimik lamang sila. Oh. And then tandali, meron sa kabila eh. Mhm. Darren Ilaw dyan sa Facebook, sa YouTube. Darren Ilaw, dyan siya sa Calgary, sa Alberta, sa Canada. Etong ating taga-subaybay, mga kapitbahay. Maraming salamat pa rin, Darren. And thanks for joining us. Public service. Eto ngayon ang ating public service. Etong mga miyembro ng PNP, ayon sa National Bureau of Investigation, pinagsanid na lakas ng Philippine National Police, natimbog nila ang 2 katao sa interdiction operations na isinagawa ng NBI, National Bureau of Investigation, patapos na mahulihan na ang mga illegal na droga ang isang kabataan sa Pasay City. Ito ay Huwebes ng gabi. Ayon sa report na tinanggap natin kay NBI Regional Director Romel Vallejo, nakatanggap sila ng impormasyon na may transaksyon na nagaganap doon sa kahabaan ng Macapagal Boulevard sa Pasay City. Ito yung hilera riyan ng mga bagong mga establishmento riyan. Karamihan dyan ay Chinese, may mga Koreans, may mga Vietnamese. Macapagal Avenue, reclaimed area along Rojas Boulevard. Yun ngayon ang bagong sentro ng kalakalan riyan sa mga illegal na mga droga. Stretching from Manila, Pasay, Parañaque, down to Cavite, Las Piñas. Yun. Yung along the seashore ng Manila Bay, yung reclaimed area, naandyan naglipanan na itong mga ganito. Kaya natimbog ng NBI, National Capital Region, nagkakahalaga ng 13 million. 13 milyong piso na halaga ng 20 kilo ng shabu. Sino ang may tangay-tangay nito? Sabi ko na nga sa inyo eh. Yung lugar na yan, hilera yan ng mga overseas nationals. Chinese na hulihan. Ngayon, pati yung driver, hinuli nila. Sabi ng driver sa NBI, hindi ho kasama, pinara lamang po ako eh. At nagpahatid itong Chino na ito diyan sa Pasay, sa kahabaan ng Rojas Boulevard. Nahulihan, halaga nito ay umaabot ng 13 million Philippine money. Tangay-tangay ng naturang Chinese diyan sa kahabaan ng Macapagal Boulevard, Pakinggan Pasay si City. Raul Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Katunayan, may karagdagang ulat dito si Dave Abuel ng News Television Channel 5 ni Mr. Pangilinan. Nakasilid pa sa 25 tape dispenser ang hinihinalang shabu na nasabat mula sa isang pasahero ng taxi sa Pasay City. Nasa 2 kilo ang mga nasabat na illegal na droga na tinatayang nagkakahalaga ng higit 13 milyong piso. Nabisto ng NBI ang ibinabiyahing droga sa tulong ng isang tip. Ilang araw daw na minamanmanan ng NBI ang lalaki hanggang sa mga corner sa Macapagal Boulevard. Napag-alaman nga natin na dadalhin yaan sa isang condominium dito sa along Macapagal Avenue. So, salamat naman at mabilis yung mga tawa natin, nasabat natin. Ayon po sa case build-up natin, lumalabas na ang drug syndicate na to ay headed by Chinese individuals. Again, Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang lalaki na Hindi na hulihan ng bago. droga. Comment na lang po. Bine-verify pa ng NBI kung kasabwat din sa krimen ang driver ng taxi. Ayon sa taxi driver, sumakay sa service road sa Pasay ang lalaking pasahero. May kasama rin daw ang lalaki ng parahin siya nito na siyang naglagay ng gamit sa loob ng taxi. Driver lang ako, sir. Wala po ako nalaman dito, sir. Nabigla lang ako. Ano po, inagis po ng kasama niya, yung box po.
Hindi muna pinangalanan ng suspect dahil patuloy ang follow-up operation sa hinihinalang sindikatong nasa likod nito. Mahaharap siya ngayon sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5. Thank you, Dave. Bakit takot itong mga NBI, mga reporters natin? Nabanggitin kapag mga foreigners ang sangkot sa criminality sa bansa. Kung balik na rin natin ang issue. Kung ang itong mga nahuli na ito ay nandoon nahuli sa China at ang nahuli ay Filipino, palagay ko lahat ng periodiko nakaladlad riyan Pati ang mukha ng Pilipino. Bakit hindi natin magawa riyan yun ang aking pinagtataka riyan ever since na ako'y naghahatid ng balita from abroad galing dito. Yun na ang napansin ko Noong araw, sa mga panahon namin ni Sammy Gabot, ni Rolly Gonzalo, kung may pangalan riyan kailangan ihantad Especially kung ito ay mga foreigners na sumasalampak diyan sa Pilipinas at inaabuso ang kanilang kalayaan na maglamyerda sa bansa. And then gagawa sila ng kabalbala na ganyan patapos hindi po pinakalanan pa ang biktima sa bakit naimbestigahan pa. Tarantado. Di ba? Di maganda Ewan ko kung bakit may busal ang ating mga kasama diyan sa media. Hindi muna pangalanan. Kagaya na lamang nitong kaso na ito ng mga sabungero. Paring Rudy Santos, good morning Rudy Santos at saka paring Rodmon, good morning. Diyan sa Murrieta sa California. And then of course, si paring Willie Beaza. Paring Willie Biasca. Biasca pare ko, pasensya na. Sabi niya, good morning Manoy, nandirito ako sa Novaliches, Quezon City. Willie Biasca, pare ko, Diyos mabalos, maray na banggi. At saka si Liza Kabulang, sir, pakibati na lamang si Katarina Calex at Ling Orozco. Nakikinig din sila sa mga sandaling ito. Okay, sandali, Katarina Calex at saka si Oops at saka si Oops. Nawala kasi at saka si Ling Orozco. Okay? Sabi ito na Eliza Kabulang. Andre Yanga, good morning. Sabi ni paring Andre, saan siya ngayon? Ito ang aking computer sumasayaw asa na tuloy. Paring Andre Yanga, good morning. Sa Maryland, USA. Malapit lang. 3-4 na oras na andyan na kami Meron bang masarap na crabs ngayon dyan? Sarap ng crabs dyan. Sa Maryland. Diyan sa merong kalsada riyan na merong ang specialty nila mga seafoods. Tapos order ka 1 dosena. 1 bucket ng crabs. Sarap. Maanghang ng konti. Sarap pare ko Masarap. Di ko na maalala. I think merong spring something. Spring. Diyan sa Maryland. Parang Andre Yanga. Andali Rudy. Pinamamahagi na raw yung ating programa. Ni paring Rudy. Thank you so much paring Rudy. And then, sandali, hanapin ko yung Margarita Villegas. Sabi niya, bonjour. May paita-Italia ito Watching from Toronto sa Canada, si Margarita Villegas. Pa-French pa ito Okay lang, Willie Biasca, sabi na. At saka si Walden Kihan Berry. Kumusta po na lamang, Furel? Nandirito ako sa Guam. Walden Kihan Berry. I hope tama yung aking pagkakabigkas, pare ko ng pangalan. At saka si Pedro La Opinion. Bago natin kasama ito, Pedro La Opinion. Hindi ko maintindihan ang sinabi mo, pare ko
Hindi ko maintindihan, pare ko. Ang sinabi mo, kung okay, salamat. Kung hindi okay, hindi salamat. Good morning, Fiorel. Sabi ni paring Rodi Santos. Maraming salamat mga pare ko. Ayan, ha? Okay. Andali lamang. Yung mga nawala, 34 na mga sabungero from 2020 hanggang ngayon nakasabit pa rin sa balag ng alanganin yung mga kamag-anak, nag-aantay ng kanilang mga kamag-anak saan napunta. Kung patay na, isoli man lang kahit yung kanilang mga kalansay. Sabagat 2 taon na, 3 taon nang nawawala ang marami sa mga ito. Ngayon, meron tayong konting pag-asang natanggap dito at ito'y may kaugnayan sa report ng PNP, Philippine National Police, General Benjamin Acorda Jr. Sabi niya may mga nasa kote ngayon na mga suspects na mga nangawawalang mga sabungero at 6 dito ay sinangatan na ng mga kaso. 6 sa kanila ang inihabla na ng Philippine National Police at ang mga ito ay sina Julie Patidongan alias Dondon, Mark Carlo Zabala, Roberto Mateliano Jr., Jenry Consolacion, Virgilio Bayog, at Glier Codilia. Ang mga ito ay naaresto ng mga operatiba ng CIDG Calabarzon. Sa 2 mga operasyon na isinagawa, may ilang anong tawag niyan? Ilang panahon nang nakalilipas. Meron tayong karagdagang report galing pa rin ito sa Television Channel 5 diyan sa Metro Manila. Ang report na ito ay bilang karagdagan sa ating pinatiuna na kaalaman galing kay JZ Cozico. Naaresto lang nga itong 6 na suspect sa pagkawala nga nitong mga sabongero sa Manila Cockpit Arena noong 1 taon. Sa bisa nga ng arrest warrant sa kasong kidnapping at serious illegal detention ay naaresto nga mag-aalas 2 ng hapon sa Parañaque sina Julie Patidongan, Mark Carlo Arresto pala. Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Mataliano Jr., John Ray Consolacion at Glier Codilia. Sila nga yung mga responsable umano sa pagkawala nga ng mga sabongerong sina James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, John Inonog at Roel Gomez. Ang grupo nga ng mga sabongerong yan ay huling nakita sa labas ng Manila Arena noong January 13, 2021. Bukod nga sa 6 na suspect ay 2 iba pa na kasamahan ni Patidongan ang inaresto. Ayon sa PNP ay matagal nang pinaghahanap ang grupo pero nagpalipat-lipat sila ng lugar bago natuntun nga sa Parañaque. Inaalam pa ngayon ng mga polis kung sino ang nagmamay-ari ng safe house kung saan nga nagtago ang mga suspect. Narito po ang bahagi ng press conference ng PNP. In the conduct of research pertaining to this case, we need available information. So kung tutusin, marami po talaga nagbigay sa amin ng information, but we have to sanitize. Saan dito yung pinaka-feasible at saka yung malapit sa katotohanan. I hope that with the arrest of these suspects, those who were reportedly nag-back out as a witness may be convinced or reconsider the position. And I do believe that the case is still strong. We have enough evidence also that will continue with the case even with these witnesses nag-back out. Sabi ng PNP, wala pang impormasyon kung ano yung motive doon sa krimen, kung sino yung mastermind at kung nasaan nga itong mga missing sabongero. Balik sa inyo. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Si JZ, anong apelyido na? Cozico ng Television Channel 5. Jess, maraming salamat, pare ko. Margarita Villegas, sabi niya mga crabs, I love crabs. Dyan sa Maryland, nako, pag tayo'y napupunta riyan ang ating hanap riyan yan, isa lamang. Yung pinakuluan, steamed na mga crabs na nanduro na lahat ng klase ng mga spices. Pagkatapos medyo maanghang ng konti, Marikoy. Cholesterol crab daw, sabi ni parang Jundi. Hindi na bale pare kong cholesterol.
one moment in time. One moment in time, pare ko. I don't know kung dyan sa Guam kay pare nating Walden Kihanberry kung may mga crabs din riyan sa Guam. Pakikumusta nga pala ako riyan, pare ko, kay paring June Gases. Dating partner ko yan sa aking television show nung araw, dyan sa Naga City, yung 12-12. Siya ang aking star musician nung araw. June Gases ng Abracadabra. Di baling kolesterol, parang June, masarap talaga, maniwala ka. Ang sarap nito sapagat pilim-pili yung mga crabs nilang napakatataba. Kapag kami pumupunta riyan, solid, isang bucket. Sabihin sa'yo ng waiter, how much do you need? How many? 1 dozen? 2 dozens? 2 dozens. Tapos meron ka lamang coleslaw o kaya kung ano-anong mga dahon riyan. That's it. Walang kanin doon eh. Wala. Crabs lang talaga. Ngayon, wag lamang kayong pupunta ng Kuwait. Kung kayo ay dalaga, maganda, wag kayong pupunta ng Kuwait. Sabagat, may mga tarantado rin doon. Kagaya na lamang itong napatay na OFW. Diyan sa Kuwait. Jollibee Ranara. Ito ginahasa pagkatapos karumal-dumal pang pinatay at karumal-dumal na iniwanan sa kalagitnaan ng disyerto diyan sa Kuwait. 17 taong gulang Turki Ayed Al-Azmi. Ito ang akusado. 17 taong gulang lamang. Anak ito ng mga amo nitong si Jollibee Ranara. 17 taong gulang Turki Ayed Al-Azmi. Nasintensyahan lamang ito ng 15 taon. Kaya yung mga kamag-anak ni Jollibee Ranara at ang kanyang asawa nagmumurukolyo. Sabi nila, hindi patas ang pagkakahusga, ang pagpataw ng parusa dito sa 17 taong gulang na ito. Kaya lamang sa batas doon sa Kuwait, pinaliwanag ng ating embahada na doon sa Kuwait, ang batas doon kapag minor de edad ay hindi pwedeng mahaba ang sentensya. Kaya dito sa rapist at killer na ito, 17 taong gulang Turki Ayed Al-Azmi, diyan sa Kuwait, tumanggap lamang ng 15 taon na parusa ng pagkakabilanggo. Hindi nga 15 13 lang eh. Ngayon, yung kanyang 2 taon sa ibang mga kaso pa. Jenny Dumon. Talaga ng buhay mo. 15 years lang. Muling nanumbalik ang sakit sa kalooban ng ina ng OFW na si Jollibee Ranara nang malaman ang hatol sa pumatay sa kanyang anak. Si Ranara ang kababayan nating ginahasa, pinatay, sinunog at saka itinapon sa gitna ng disyerto sa Kuwait. Ang nasa likod ng karumal-dumal na krimeng yan, ang 17 anyos na anak ng amo ni Ranara. Sa kadahilan ng minor de edad ang sospek, mababa ang naging sentensya sa kanya. 15 taong pagkakakulong para sa kasong murder at 1 pang taon para naman sa pagmamaneho ng walang lisensya. Pero sa tindi ng pinagdaanan ni Ranara, hindi raw sapat ang parusang yan. Kung ano yung kinuha nila sa amin, yun din ang maramdaman nila. Yung sakit na sobra-sobra. Kung walang buhay po na kinuha na, buhay din po ang kapalit para sa akin. Giit ng naulilang mister ni Ranara, iaapila nila ang desisyon ng korte at sana raw tulungan sila ng gobyerno. Dumulog na nga sila sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. So aabangan lang natin yung communication natin with our legal representative in Kuwait, and we will try our very best to find out what else we can do. Pero sabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega, umpisa pa lang, alam na nilang malabo ang sentensyang habang buhay ng pagkakakulong dahil minor de edad ang sospek.
Dagdag pa ng DFA, hindi sakop ng blood money ang kaso ni Ranara dahil hindi naman death penalty o execution ang naging hatol sa akusado. Ang blood money ay ang pagbabayad ng akusado para mabawasan ang parusa sa kanya. Binigyan naman ng 30 araw ang akusado na umapila sa korte. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5. Thank you very much, Jenny Dungon ng News Television 5 Manila. Maraming salamat. Kung may narinig kayong kahul ng mga aso, yun ang anak ng aking anak na dalaga. Nakarinig na ba kayo ng anak na dalaga? Yun ang aking anak. Nandirito at kinakaon yung kanyang 2 aso. Whoo! Anong hay? Madami mo yan. Sus, patawarin tayo. Yung isa, nung dumating dito, hindi ko maintindihan yung salita eh. Pinaampun galing doon kay Xi Jinping eh. Galing kay Xi Jinping yung isa eh. Oo. Halika nga baby, pakita mo nga yung 2 na yan. Ito yung isa. Ito si Trapo. Lapit mo na. Yun si Trapo, you know. Anong pambihira? Okay. Yun ang aking anak na dalaga na may anak na 2 na aso. Sandali ha, pare ko. Pedro La Opinion. Hindi ko maintindihan, pare ko. Yun sinabi mo, Tony. Thank you very much, Antonio Ahero. Maraming salamat. Halika. Ito yung galing kay Xi Jinping. Sabi sa akin ni Xi Jinping, tumahimik daw ako. Kaya pinadala sa akin itong isa. Siyang yawa. Antonio Ahero Parecoy, thank you. JP Robles Villadiego, thank you. Etong si Tony, hindi pa man ito lumalabas sa aking iPhone. Nakapamahagi na ito ng ating program sa kanyang lahat ng mga grupo at iba't iba pa. Kaya thank you very much, paring Tony. Antonio Ahero, maraming salamat. And then of course, Dorrance Bulima. Thank you. Maraming salamat, paring Dorrance. Rex Candido Payas also, thank you. At sana ay nagsalita na ng tao itong pare ko eh. Walden Kihanberry. Okay pare ko. Iba naman pala ito. Sabi ni Walden, okay naman po siya. Purel, magkasama kami rito. Wala po ditong crabs. Ayun. Diyan sa Guam ang pare natin si Walden. Ang meron daw dito ay mga crabs mentality. Sabi ni ito magaling very classic ito pare ko. Sabi ni Walden Kihanberry, sabi niya, okay naman po si June Gases. Magkasama po kami rito. Wala po ditong crabs dito sa Guam. Ang meron po rito na crab mentality. Delikado yan pare ko Ugaling old style Pinoy yan crab mentality. Leo Samaniego, pare ko, thank you. Maraming salamat. At saka ito, isa pa itong pare nating magaling. Very active, Jeffrey Espinaciao. Thank you. Sabi ni Jeffrey, good morning, brother. I'm watching here sa Lethbridge, Alberta sa Canada. And then paki-shoutout na lamang sa lahat ng mga miyembro ng kilusan kontra China. Pare ko pag sumikapan natin, palaganapin natin yan. Gawa ng umaabuso na ng grabe itong mga Chino diyan sa karagatan ng West Philippine Sea at diyan sa mga lupain sa bansa. Attention Palawan, marami mga Chinese na ngayon diyan sa Palawan. At marami riyan ay mga turista kuno. Pakisuyod natin ito PNP diyan sa Palawan. Well, of course, sa Metro Manila,
I don't know kung tulog ang ating mga miyembro ng mga otoridad riyan. Diyan sa Metro Manila. Sabagat marami riyan na mga high-rise condominium ang exclusive sa mga Chinese. Hindi ka papapasukin ng security guard kung ikaw ay ibang kulay. Marami riyan. Exclusive sa mga Chinese. Good morning na lamang dyan sa inyo sa US. Sabi ni parang Rex Candido Payas. Sa atin lang kasi ang problema sa atin dyan. Number one, alam niyo kung ano? Disiplina eh. Disiplina ang numero unong problema natin riyan sa Pinas. Both of the people in government, most especially of the people in government, at saka ang mga kababayan natin. Oh, tingnan na lamang niya, simpleng trapiko, trapiko. Merong ginawa ang MMDA, Metro Manila Development Authority, na mga division sa kalsada. Yung mga alaga. May mga division sa kalsada. Yung isang lane, exclusive sa mga buses. Pag walang mga MMDA, traffic enforcers, naglipan na sila roon. Walang respeto. Kaya itong mga miyembro ngayon ng MMDA, kanilang hinihiling ngayon sa Supreme Court, Maring Leonor Kurata, good morning, diyan sa Japan, Leonor Kurata. Maraming mga miyembro ngayon ng MMDA ang humihiling. No less than the chairman of Metro Manila Development Authority. Sa magitan ng tagapagsalita nito, Liza Karunungan, hinihiling nila sa Solicitor General's Office na gawin ang lahat ng makakayanan upang baliktarin ng Supreme Court ang ipinairal na suspension ng NCAP. Ano itong NCAP na ito? Ito ay isang batas na ipinairal noon ng Metro Manila Development Authority na kung saan walang mga otoridad na kakalat upang hulihin kayo sa mga traffic violations. Kundi, yung mga kamera na nakamonitor ang MMDA, pag kayo nakita na dyan sa bawal na lugar, tatanggap na lamang kayo ng ticket. Kung ayaw ninyong tanggapin ng ticket, pag renew ninyo ng inyong lisensya o registration ng kotse, hindi kayo makaliligtas. Ito ang NCAP, ang tawag nila, No Contact Apprehension Policy. Ngayon, dahilan dito sa NCAP nung araw, sabi ng mga otoridad ng Metro Manila Development Authority, sabi nila, epektibo. Dumalang ang mga violators sapagat hindi nila alam kung may mga nakamasid na kamera sa kanila. Dagdagan natin ang report, Gerard de la Peña, News Television Channel 5. Sunod-sunod na mga sasakyan at motorsiklo ang pinara ng mga tauhan ng Interagency Council for Traffic o IAC at ng Philippine Coast Guard sa bahagi ito ng EDSA Carousel sa may Ortigas Flyover. Sinita nila ang mga pasaway na driver na pilit pumapasok sa busway kahit pabawal. Kanya-kanyang palusot ang mga driver. Sa kasi medyo traffic na po dito sa napitix po kami. Naharang din ang sasakyan ni Defense Spokesperson Arsenio Andolong. Sabi ng driver, May may emergency meeting po. sabi ng May AYA, emergency bagamat meeting po. bawal, pinapayagan muna nilang makadaan ang Matraffic mga opisyal ng sasakyan ng gobyerno. Paano kung government employee, pero pribadong sasakyan naman ang gamit? Sabi ng IAC, yan ang di pwede. Kabilang sa nasita ang isang motorsiklo at isang van na ang mga driver, mga MMDA traffic enforcers. Aray. Huli din dito sa operation itong van na ito na nagpapanggap na sasakyan ng DOH. Pero nang tinanggal ng mga opisyal itong sticker, kolorum pala. May sakay pang 18 pasahero ang van. Nagbayad daw sila ng tigda 200 pisong pasahe. Hindi namin alam na kolorum yan, sir. Hindi namin alam kung saan kami ulit sasakay, sir. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga nahuling MMDA personnel. Ayon kay Acting MMDA Chairman Romando Artes, mahaharap sa kasong administratibo ang dalawang nahuli. Pwede rin silang masibak sa pwesto. Bunsod ng kabi-kabilang paglabag, pati ng mismong kabaro. Sabi ni Artes, dapat na raw ibalik ang No Contact Apprehension Policy o NCAP. Katunayan,
Sumulat na nga raw sila sa Office of the Solicitor General para hilingin sa Korte Suprema na alisin ang suspension sa NCAP. Before naman, noong may NCAP, wala halos nagba-violate kasi anytime na pumasok ka sa bus carousel, hindi ka man mahuli physically, ikaw ay pwedeng hulihin through the CCTV cameras at ma-penalize. Matatanda ang naglabas ng Temporary Restraining Order ang SC, bunsod ng iba't ibang issue gaya ng napakalaking multa, data privacy at depektibong CCTV. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Thank you, Gerard. Ako'y allergy sa balahibo ng aso. Okay. Thank you, Gerard. Maraming salamat. Gerard de la Peña ng Television Channel 5 dyan sa Manila. Alam mo yung disiplina, yun ang napakahirap kaltasin sa katawan natin. Attorney Edgar Balintona. Yun ang napakahirap. Si Attorney Edgar nandiyan nakaantabay sa atin ngayon. Silent audience natin. Oo. Attorney Edgar Balintona at saka si paring Ben Magbuhos. Tahimik silang nanonood sa atin ngayon. Ang problema sa atin ron, kaya yung mga drivers natin dyan sa Pinas, pag pumunta rito sa Amerika, sa mga unang instances, huli sila Pero natututo silang sumunod. Gawa ng dito, Sir, what is my violation, Mr. Officer? Well, your violation, you're running 75 on a 45. No, sir. No, sir. No, sir, I am not. Ay, nakangiti pa yung pulis. Okay, you can explain that to the court. Diyan sa atin, hindi. Nagbabalitaktakan pa Magkakaminsan, aamba pang susuntukin yung otoridad Alang disiplina. Bakit? Kasi pati yung mga otoridad natin, wala rin disiplina. Authority ka, mag-issue ng citations na ticket sa mga traffic violators. Nakikipagbalitaktakan pa. Hindi, sir Hindi sumunod lang ako Dito walang diskusyon Gusto mo makapagbalitaktakan sa otoridad, sabihin sa iyo, okay, here's the ticket. You can just explain to the court. Mati na. Dyan sa atin balitaktakan Bakit? Hindi lang sa walang disiplina yung mga otoridad sa atin, wala ning training, proper training. Marami sa kanila. Nagtapos pa ng Police Academy, nagtapos pa ng PMA. Paglabas karamihan sa mga ito wala mantakay mo tingnan na lamang ninyo yung napatay o pinatay na teenager dyan sa Navotas. 8 mga pulis ang inaprobahan ng National Capital Region Police Office. 8 mga miyembro ng Navotas Police ang dismissal. Liban pa yan sa mga iba pang mga kasong kriminal na isasangat sa kanila. Bakit? Sa kawalan ng training, kawalan ng disiplina, kawalan ng kaalaman, kawalan ng protocol. May mga batas na nandiyan nakalahad, hindi pa sinusunod. Di ba, Attorney Edgar? Sa mga abogado, alam na alam itong maliwanag Attorney Edgar Balintona, Sir. Good evening na lamang, Furiel. Sabi ni Leonor Kurata from Japan. And then Marlene Villaluna, good evening, Furiel. Sabi ng ating mga magagandang dalaga. Teka, pakinggan natin itong tungkol dito sa 8 Navotas Police na mga sinibak. Yun ang kataga Sinibak. Sa kanilang mga tungkulin. Jeff Camaras. CRPO Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartates Jr. ABS-CBN. ang 10 pahinang desisyon ng summary dismissal proceedings sa 8 pulis sa sangkot sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar. Ang hatol, dismissal from the police service para kina Police Captains Mark Joseph Carpio at Luisito de la Cruz dahil sa grave neglect of duty. Tanggal din sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Police Staff Sergeants Antonio Bugayong Jr., Jerry Maliban,
Nico Pines Esquilon, Police Corporal Edmark Jake Blanco at Patrolman Benedict Mangada dahil sa grave irregularity in the performance of duty at conduct unbecoming of a police officer. Malakas yung ebidensya against them for violation of the police operational procedures, specifically yung hindi paggamit ng mga body-worn cameras, and of course yung pag-observe ng force continuum on the use of excessive force, and pinaka malala dito is yung pag-iwan nila doon sa katawan nung biktima, si Gerald, sa tubig ng matagal. Dagdag ng NCRPO dahil tinanggal sila sa serbisyo, wala silang matatanggap na sahod at iba pang benepisyo mula sa PNP. Pero para sa ina ni Jemboy na si Roda, hindi sapat na parusa ang pagkatanggal sa serbisyo ng mga pulis. Sa inaano ko po, makakulong po talaga sila na kulang pa po nga yung pagkakulong nila sa ginawa nila sa anak ko eh. Dahil yung anak ko di na makakabalik sila, makukulong lang sila. Tiniyak ng PNP na makakamit ng pamilya ni Jemboy ang hustisya. We do not want that cases will be reversed later on appeal because we fail to observe due process. So talagang, but we are making sure that these things are done properly. Sa tala ng NCRPO, nasa 23 pulis na ang sinibak sa serbisyo simula nitong Hulyo 2023 bilang bahagi ng paglilinis ng PNP sa hanay nito. Jeff Caparas, ABS-CBN News. Thank you, Jeff. Maraming salamat, John. Tingnan niyo, alam disiplina eh. Wala nang disiplina, wala pang training, wala pang kaalaman sa prosedimento, walang-wala. Punong-puno lang siya ng di ba? Paring Sir Phil, sabi ni Attorney Sir Edgar C. Balintona. Sir Phil, yan ang tawag sa akin dito, Phil eh. Diyan sa Pinas, Phil. Pagdating dito sa Amerika, Phil. Sir Phil, Macboys and Knights of Rizal say, long time, no talk. Kailan pa? Malapit na, sir. Malapit na, sir. Naka-quarantine pa rin kasi ako eh. Simula nang si Xi Jinping ay mag-saboy ng kanyang makamandag na Wuhan coronavirus, matanda na Sir Ed ang kaibigan mo eh. Sir Edgar eh. Kaya takot diyan sa isinaboy ni Xi Jinping na mga espiritong masama. Ilang milyon ang pinatay nito eh. Kaya nandito muna ako, sir. Naka-quarantine pa rin. Self-quarantine. Inspired naman ako kasi ang nakikita ko, paglingon ko ng ganyan, si Mrs. nakita ko, yun. Malapit na, sir. Don't you worry. Malapit na. Sir Edgar, pakikumusta na lang ako sa lahat ng mga Macboys natin, sir, ha? At sa lahat ng mga Knights of Rizal, maging yung aking Knights of Columbus, hindi ko na rin nadadalaw, Sir Neil McGarrity, hindi na kami nagkakita ng Knights of Columbus namin dyan, mga 4th degrees, okay? Sabi ni paring Rudy Rania, Eusebio, dapat ay limitahan na ang mga pagpasok ng mga Chinese sa ating bansa. Exactly. 100% akong kadamay mo riyan, pare ko. Kasi sila ang mga dayuhan na lumalabag sa batas at paghuli lalo na sa mga usaping droga. Deportation lamang ang kaparusahan. Masyadong mababaw ito, pare ko. Kung nandito ka sa Latin American countries, nahulihan ka ng droga, kahit gaperanggot na droga, mabubulo ka sa kalabuso bago ka i-deport. 15, 28 years. Kalabuso ka, droga. Kahit gaano kaliit, kahit gaano karami. Makin dito sa Amerika, bago ka ipa-deport, tapusin mo muna yung sentensya. Diyan sa atin, pag Chinese, mariko, walang haba silang gumawa ng karumal-dumal na mga katarantaduhan riyan sa Pilipinas, especially droga. Sabagat ang parusa riyan,
tapon kagad. Hindi dapat ganyan eh. Wala na si Duterte sa pwesto. Pero marami pa siyang galamay na naandyan sa Senado, sa kung ang dami. Nakita ninyo yung isang galamay niya riyan na kinwestiyon yung marka ng Philippine Coast Guard na iba raw ang definition natin ng Philippine Coast Guard sa definition ng ng Coast Guard. Iba ang definition sa Pilipinas, iba sa China. Nagmamarunong ang lintik na habang nagsasalita, lalong nawawala ang kanyang personalidad. Nagiging talamak ang kaalaman ng kanyang kawalan ng kaalaman. Robin Padilla. Di ba? Sabi ni Rudy Santos dun sa crabs na pinag-uusapan natin, yes, blue crab, the best. Di ba, paring Rudy, Rodolfo Rania Eusebio? Pag Chinese, ilag tayo eh. Kasi marami pa ang nakatanim riyan. Di ba sabi ni spokesman ng Coast Guard, marami tayo riyan sa gobyerno, sa labas, sa loob, mga sympathizer cadre ng Chinese Communist Party. In the government, pare ko'y. Yan ay bilang karagdagan pa ng pagiging inet, kawalan ng kaalaman ng mga naandyan natin sa gobyerno. Kaya tingnan ninyo itong bigas. Rice importation ng bigas. Number 1 na ang Pilipinas, tinalo pa ang China. Sabi ito sa US survey and research. China with a 1.3 billion population. Tingnan ninyo, one consumer na pinakang malaki ng bigas sa daigdig. Ang Pilipinas, 110 million population. Staple, rice. Pero, mantakay mong talunin ang Pilipinas and China sa importasyon ng bigas. Bakit? Sabagat mali ang mga tao na nakaluklok sa kanilang mga pwesto. Sa Kongreso, marami ang mga lintarian. Marami ang mga lintarian sa Kongreso. Sinisip-sip ang kaban ng bayan at sinisip-sip ang bawat pagkakataon na kanilang magampanan. Bakit sila namamayagpag? Sabagat sila ay sumisip-sip sa presidente. Kongreso, Senado, the same. Marami tariyan ng mga linta. Sumisip-sip sa kaban ng bayan, sumisip-sip sa executive department. Kaya tingnan niyo, pati PDAP, pati Intelligence Confidential Fund. Illegal from the president to the vice president. Illegal. Bakit? Magsisip-sipan sila eh. Nagsisip-sipan eh. Meron silang connivance for whatever reason. Pag-uusapan natin mamaya. Mamaya, laman ng konti. Pag-uusapan natin. Chong, Liza Marcos, Araneta, Smartmatic, Vloggers, Tntrio, and a missing link. Mamaya ng konti pag-uusapan natin, pati na ang pagtaas ng presyo ng bigas, ng kamatis, ng bawang, ng sibuyas. Manliwala kayo, isa pang na tumataas ang presyo. Hindi ko talaga mawari kung bakit ito ay tumataas ang presyo. Medi Foster Loza, good evening. Paring Rudy Santos, good morning. Alam ba ninyo pati sili? Pepper. Sili. Kahit sa paso ni Manay, tumutubo ang sili. Ang taas na ng presyo. Halaga ng sili.
Fun! Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Oras natin ay 5 minuto makalipas ang alas 11 ng gabi Philippine Time. 11:05 in the morning, Eastern Standard Time, USA. Insight. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, Pan Saturday Live. Mamaya pag-uusapan natin yung bigas. Ang kawalan ng kaalaman, ineptness ng mga public officials natin. Tingnan na lamang ninyo, sus patawaran. Kababayan ko ba yan, ha? Robin Padilla. Oh, wow! Iba pala ang definition ng Coast Guard sa China at saka Pilipinas. Kini-question niya pa, bakit merong eroplano ng Amerika dyan na aali-aligid? Hindi ko sinasabing isa ito sa mga sumisip-sip kay Xi Jinping. Hindi ko sinasabi. Hindi ko rin sinasabing ito ay pusakal na follower ni Rodrigo Duterte. Hindi ko sinasabi yan. Ngayon ang unahin natin pag-usapan itong tungkol dito sa issue natin for today. Chong, Liza Araneta Marcos, Smartmatic, vloggers, Tntrio, and a missing link. Well, superstar ngayon itong si Chong, mga kababayan. Superstar, gawa ng kanyang mga binitawang mga kataga sa isang press conference. Nakasama niya ang Tntrio the other day. Dito ay binunyag niya in very minute details ang mga nalalaman niya na may kaugnayan sa anomalya, pandaraya sa eleksyon. Hindi lamang noong, sabi niya, noong 2022, kundi even way back, 2016. Mga kababayan, si Chong, parang lamang sa kaalaman ng ating mga kaibigan, this is not the first time na siya ay nalantad dito sa ganitong uri ng mga issues. Natandaan ninyo nung mapatay yung kanyang close-in security at kaibigang matalik, ang kanyang pinaghihinalaan, election matters, ang koneksyon doon sa kapagkakapatay, dahil yan sa kanyang mga exposés na may kaugnayan, dito pa rin sa Smartmatic. Hindi lamang yan noong 2010, I think, ay nalantad na rin ang kanyang pangalan. Chong, attorney. Naging congressman ng, I think, Romblon or Samar. Si Chong. Nag-try na mag-re-election uli sa ilang posisyon pa. Wala, talo. Pero one thing that is very important to consider, si Chong ay numero unong follower at numero unong kaalalay ni Bongbong Marcos ever since na bumalik sa politika si Bongbong Marcos. Chong ay alalay na itong numero uno. In fact, sa eleksyon ng 2016, si Chong ang number one na defender na Marcos sa kanyang pagnanasa na baliktarin ang resulta ng eleksyon. The guys that Smartmatic is behind some irregularities in that election of 2016. At that time, si Marcos ay kandidato vice-presidente independiente. Wala siyang presidenteng dinadala. At that time, 4 ang mga kandidato pagka-presidente noong 2016. Rodrigo Duterte ang kanyang vice-presidente si Alan Peter Cayetano. Mar Rojas ang kanyang vice ay si Leni Robredo. And then Grace Poe ang vice-presidente si Francis Cudero. At Jomar Binay ang kanyang vice Gregorio Hunasan. Yun ang eleksyon noong 2016. Marcos tumakbo bilang vice-presidente all alone. And the history told us ang nanalo si Leni Robredo.
Ngayon, meron na naman siyang iniahantad. At kung titingnan natin maigi, ito ay malaking pabor sa Tntrio. Ngayon ay nagsusulong na malaman talaga, maibulatlat talaga ng gusto ang tunay na nangyari nitong nakalipas na 2022 elections. Nadaya ba ang sambayanang Pilipino at kung nadaya, sino ang nandaya? Legal bang nakaupo si Marcos o illegal na umaako pa ito ng pwesto sa Malacanang? Yun ang sinusuyod ng Tntrio. Etong si Glenn Chong nakakuha ng partner, ang Tntrio. Nakakuha ng venue upang kanyang iladlad ang kanyang mga nalalaman na may kaugnayan dito sa First Family. Particularly kay First Lady Liza Araneta Marcos. Ang kanyang claim, hindi lamang siya very close kay BBM, hindi lamang sila nagkakaututang palad ni BBM, kundi maging kay First Lady Liza Araneta Marcos. Very close silang dalawa. Hello, Han. How are you? Kumusta ka? Yun ang batian nilang dalawa ni Liza dito kay Glenn Chong. Sabi naman ni Glenn Chong, "Hi Liza, kumusta?" Sabagat sabi niya, ang kanilang mga opisina ay sa isang gusali lamang, isang level, magkatabi lamang sila sa next floor, nandoon si BBM. Sa madaling sabi, cut the story short, malaki ang personal relationship, very close, ni Liza Araneta Marcos dito kay Glenn Chong. Ang kalaban ni Glenn Chong, simula pa noon, 2010, 2016, Smartmatic. With very strong reasons. Kalaban ni Glenn Chong ang Smartmatic, lalong na umigting ang kanyang paglaban nang mapatay nga yung kanyang bodyguard na kanyang tinatratong halos kapatid na lamang. Ayon kay Glenn Chong, maraming mga voice clips ako ritong mga kinuha pero hindi ko na ang hahaba kasi. I-summarize ko na lamang in this way. Noong panahon, bago noong 2016, very close ang relationships nila. Marcos, BBM, Araneta, Liza at saka itong si Glenn Chong. Very close. Very, very close. Kung paano natin may sasalita ang sabing very close, yun ang meaning niya. Grabeng pagka-close yung dalawa. Kumaga, noong mga panahon na yan, all out ang suporta ni Glenn Chong dito sa Marcoses hanggang nga noong 2016 elections. And then, eto na. Pumasok na ang adhikain ni Bongbong Marcos na maging kandidato pagka-presidente 2022. Unti-unting nagbago. Bakit? Gawa ng Smartmatic. Sabi ni Glenn Chong, 2022, March of 2022, inimbitahan siya ni Liza Araneta Marcos na meeting sabagat darating ang kinatawan ng Smartmatic galing sa Venezuela or wherever. Darating ng Pilipinas. Yan ay March of 2022. 2 months bago ang eleksyon. Second meeting supposed to be. Political meeting between the two of them, Liza Araneta Marcos at saka Glenn Chong. Sabi niya, noong siya'y dumating roon sa meeting, inabutan niya yung dalawang mga alalay hanggang ngayon, may mga matataas na pwesto sa administrasyon ni Bongbong Marcos, Ivan Uy, na ngayon ay pinuno ng Department of Information and Communications Technology, o kaya DICT, at saka Hubert Guevara, Senior Deputy Executive Secretary ngayon ni BBM. At the time, mga alalay ni Liza Araneta. Sabi niya, doon sa second meeting na yon,
na natuloy, sabagat yung first ay hindi natuloy, political meeting. Sa second meeting na yon, nung pumunta siya sa opisina ni Liza, inabutan niya na itong dalawa. Pagkatapos, contrary sa kanyang mga cordial first meetings, sabi daw ni Liza sa kanya, kailangan ko ang dalawang technical brains, but not you. Si Glenn Chong. Simula noon, hindi na maganda ang naging trato nila. Why? Sabi ni Glenn Chong, dahilan sa kanyang pagbatikos sa Smartmatic, sa kanyang mga kaalaman sa Smartmatic, sa kanyang mga kaalaman sa mga anomalies ng mga nakalipas na elections na may kaugnayan sa maneuvering ng Smartmatic sa bansa. Di na siya, estapwera na siya. Anumang mga meeting dito na may kaugnayan ng Smartmatic, ibinabasura na siya. Hindi na siya kasama. Ang kanyang adikain, ang pagsama niya sa mga Marcoses upang siguruhin na malinis ang eleksyon. Malinis ang eleksyon. Kaya nga sabi niya, alisin ng Smartmatic. Sabagat ang Smartmatic ang nagdudulot ng mga anomalya sa eleksyon sa bansa. Kaya lamang, sabi ni Glenn Chong, si BBM sunod-sunuran. Sunod-sunuran lamang ito dito sa First Lady Liza Araneta Marcos. Katunayan, vloggers. I-monitor ninyo ang lahat ng mga vloggers na mga pro-Dutertes. Sandamakmak yan, naglipa na yan sa YouTube, sa Facebook, maging sa X or Twitter, naglipa na ang mga Duterte vloggers diyan. Sila mga tumatawag kay Liza Araneta Marcos na ahas. Sila mga tumatawag na tambaluslus. Etong mga vloggers na ito, sila mga mouthpieces ng Duterte Group of Companies. Sila ang mga vloggers. Kaya ngayon nagpi-fiesta. Nagpi-fiesta ngayon itong mga vloggers, sinasakyan ng lahat ng sinasabi ni Glenn Chong. Sabagat malaking issue ito labang kay Araneta, Liza Araneta Marcos, na tinutumbok nila ngayon upang wasakin ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Isang issue na kanilang pinagtatampisawanan na si Marcos ay kuting lamang. Pakinggan ninyo ang mga terminology ha. Si Marcos ay kuting lamang. Sa Malacanang, ang namamayagpag riyan ay walang iba kundi si Liza Araneta Marcos. She calls the shots. She is the boss. Siya ang hari ng mga appointees ng kasalukuyang administrasyon. Hindi lamang according to the vloggers, kundi according to Glenn Chong. In fact, ito ang kanyang sinabi. Pakinggan natin sandali. Go ahead, Mr. Glenn Chong. Napalayo yung aking queue eh. Sandali ha. Wala namang kapangyarihan itong dalawang mag-over sa atin ng post kung hindi ang aprobado ni Liza Marcos. Liza controls everything. Take it from me. I know that. I've worked with them for the last 6 years. Liza controls everything. Sunod-sunuran lang yan si Bongbong Marcos. So, nag-selfie kami pinadala sa kanya. Pinakita sa akin ni Hubert. So, the following day, nag-text ako kay Liza. Sabi ko, nag-meeting kami. Thank you very much for the post. So, na-comply ko yung requirements ng November. December 5, this is something that I will reserve. Hindi ko muna ito sasabihin. Then on December 9, the morning of December 9, tumawag po sa akin si Ivan Uy, si Secretary Ivan Uy. So they were already appointed at that time.
Secretary of the ICT, and the other one is Senior Deputy Executive Secretary. Tumawag si Ivan, sabi niya, pinirmahan na ni Presidente yung appointment mo. Congratulations. Pinirmahan na raw ni Bongbong Marcos yung appointment ko as Commissioner of National Telecommunications Commission. Sabi niya, wait ka na lang ng announcement. So they left from Brussels that afternoon. Then a week later, tinext ko si Hubert, sabi niya, nag-wait pa kami ng confirmation. Towards the end of December, nag-text sa akin yung kaibigan ko, sabi, they know everybody, and everybody there knows that Liza is the one controlling everything. So, talk to Liza. So, I said, why should I talk to her? Binenta na ako eh. So, I texted Hubert, sabi niya, in short, ang implication is nag-o-object si Martin Romualdez. So, mag-usap pa raw sila ni Presidente at si Martin. So, just wait and see. Then by February 10, iba yung in-appoint sa National Telecommunications Commission. But then next ko si Ivan at si Hubert, sabi ko, kahit man ng konting advance notice, you didn't give me the courtesy, considering na pang-apat na itong ni-reject niyo ako. And remember, I did not initiate the application. Ang kanyang sinasabi riyan, mga kababayan, ang total control ni Liza Araneta Marcos sa mga appointments sa Marcos BBM administration. Ito kasing just a flashback, ito kasing si Glenn Chong, noong bago nag-eleksyon, maraming pinangako sa kanya na maging pwesto sa administrasyon ni Marcos. Ang pagiging chairman ng Commission on Elections na hindi napunta sa kanya, napunta kay Garcia ngayon. And then, ang pagiging commissioner, head ng National Telecommunications Commission, hindi rin nangyari. At hindi lamang yan, sabi sa kanya, pwede kang mamuno ng, anong tawag niyon? Task Force for Ending Hunger. Kanino binigay ito? I think Tulfo eh. Wala. Ang isang dahilan lamang yan na ipinaliliwanag ni Glenn Chong, lahat ng ito ay dahilan sa Smartmatic na malaki ang influensya kay Liza Araneta Marcos. Sa madaling sabi, kung merong anomalya na naganap nung nakalipas na 2022 elections, hindi malayo na sangkot dyan si Liza Araneta Marcos. Sabi mismo ni Glenn Chong, remember yung second meeting na natuloy? Nasabi ni Liza, kailangan niya ang dalawang technical minds sabagat meron siyang kakausapin. Lumawas na estapuera si Glenn Chong at ang kailangan niya lamang doon ay si Ivan Uy at saka si Hubert Guevara. Kumbaga, itinapon siya sa basurahan, doon nagsimula ang kanilang alitang dalawa. And then yung mga appointments na yun nga, napakinggan ninyo, aprobado ni Marcos, hindi natuloy. Sabagat hindi kursunada ni Liza, sabagat ayon kay Glenn Chong, ito'y dahilan sa ayaw ng Smartmatic na mapunta sa anumang pwesto sa gobyerno si Glenn Chong, gawa ng ito ay makasisira sa operasyon ng Smartmatic sa bansa na ayon kay Glenn Chong, ginastusan ni Juan de la Cruz, binayaran ng Smartmatic ng $350 million every time na merong election sa bansa. Kaya sabi ni Glenn Chong, yan ay masusuportahan ko. When the time comes that it is needed to be exposed, I will bring out all the documentations. Especially yung pag-uusap ni Liza Araneta Marcos at saka ang kinatawan mismong may-ari, founder ng Smartmatic sa bansa na nagsimula sa Venezuela na ngayon ay ginagamit ng talamak diyan sa Pilipinas. Sa pakinggan natin sandali. Etong may kaugnayan dito sa
Smartmatic. May kaugnayan sa meeting ni Liza Araneta Marcos at saka mismong may-ari Tnyrio Martinez Roger Alejandro, isang Venezuela national, isa sa mga founders ng Smartmatic diyan sa Venezuela. Tandaan ninyo na ang Smartmatic ay merong headquarters diyan sa China, sa Hong Kong. Tandaan lamang ninyo yan habang tayo nag-uusap ngayon. Pakinggan natin si Glenn Chong na muli. So nung nagkita kami, sabi ko sa kanya, ito ilalabas ko. Because the people have the right to know. Everybody should know na si Liza Marcos talk to Smartmatic. By the way, ni-research ko po yun. Nung sinabi po ni Liza na I'm going to have a meeting with the owners of Smartmatic, I need 2 technical guys with me, but not you, because they hate you so much. That was between March 7 and March 21. I found out from the Bureau of Immigration na dumating dito ang isang Piñate Martinez Roger Alejandro. Dumating sa Pilipinas from my source at the Bureau of Immigration. Pakinggan ninyo may igang detalye. Isang nagngangalang Piñate Martinez Roger Alejandro. He was born on 22 April 1975, a Venezuelan citizen. He arrived in the Philippines on March 17. So sabi ko, ang meeting namin ni Liza Marcos na sinabi niya na fuck not you because they hate you so much was between March 7 and March 21. Dumating dito in between that date si Roger Piñate Alejandro Martinez. Dumating siya ng 17 March 2022, umalis ng bansa 5 April 2022. Malapit ng eleksyon yan. Siya sa Pilipinas 19 April 2022, lumabas ulit 23 April 2022, then bumalik ulit sa Pilipinas May 3, 2022, and umalis finally on 18 May 2022. In other Before, words, during, and after elections, May 9. Before the elections and a few days after the elections. Na makikita sila ng may-ari ng Smartmatic. Dumating na rito si Roger Alejandro Piñate Martinez, March 17, May 2022. Now, sino ba si Roger Alejandro Piñate Martinez? Chinek ko po siya sa Companies House. Yung Companies House, para siyang SEC ng United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Siya yung SEC ng Great Britain. Companies House show, the records of Companies House show na si Roger Alejandro Piñate Martinez, born in April 1975, so tumba po siya doon sa database ng immigration natin, Bureau of Immigration. Born in April 1975, also Venezuelan citizen, is an active director of SGO Corporation Limited with company number 074-77910 at nakalagay 88 Baker Street, London. The same register shows that ang previous name ni SGO Corporation Limited is Smartmatic Limited. So, in other words, makonect muna. Si Roger Alejandro Piñate Martinez, active director ng SGO Corporation Limited, previously Smartmatic Limited. Then, chinek ko rin po yung LinkedIn web, nandoon din po yung entry ng isang nagngangalang Roger Piñate. Si Roger Piñate, sabi niya, he's the president of Smartmatic. He obtained his education at the University of Bolivar in Venezuela. So, alam ninyo, kagaya ng nasabi ko kanina, itong si Piñate Martinez Roger Alejandro, siya ang isa sa 3 mga founders ng Smartmatic sa Venezuela. Yan ay napag-usapan na natin yan, I think, 1 year ago, before the 2016 elections, napag-usapan na rin natin yan.
Inilahad ko sa inyo ang total na detalye at kasama na ang mga anomalies connected with the operations of Smartmatic, including yung mga kaso na iniharap nila laban sa Fox News dito sa Amerika, sa bakit saan damakmak ang mga kinasasangkutan nito na mga anomalies, for whatever reason, ay wala hong nagprospera, walang ending ang mga kaso na ito na ipinabato dito sa Smartmatic ever since na ito ay itinayo. Matagal ng panahong nakalilipas. 2000, actually. So, sabi nitong si Glenn Chong, matindi ang kanyang pagnanasang tanggalin ang Smartmatic sa Pilipinas. Sa kabila ng ito ay merong close connection sa First Lady. Sabi niya kay BBM ang tanging hiling niya, alisin ang Smartmatic. Sabagat si Bongbong mismo, sabi ni Glenn Chong, at yan ay meron tayong documentary na nagsabi na ang Smartmatic ang punot dulo ng anomalya ng eleksyon diyan sa bansa. Naandyan ang Smartmatic hindi ang magbilang ng mga balota, kundi ang magbilang ng lagay sa kanila. Marcos mismo yung may sabi niyan. So ngayon, dinala ni Glenn Chong ang issue kay BBM. Sabi niya, Mr. Marcos, presidente ka na ngayon, may nasa kamay mo ang kapangyarihan na alisin ang Smartmatic sa operasyon ng eleksyon sa bansa. Yun din ang pinapakipaglaban ngayon ng Tntrio. Kaya itong dalawang puwersa na ito ay nagsanib sa iisang isyo. Linisin ang eleksyon diyan sa Pilipinas. Umaasa sila, si Glenn Chong, na ang presidente aayon sa kanya sapagat noong mga nakalipas na panahon, 2018, nang isinusulong ni Marcos ang laban-labang kay Leni Robredo na sinabi niyang dinaya siya, ang kanyang pinagpaparatangan noon ang Smartmatic. Pero ngayon, nasa pwesto, tahimik. Kaya ang tanong ni Glenn Chong bakit ayaw niya? Ito mismo ang tinig ni Marcos noong panahon Disqualify or disqualify Smartmatic or blacklist Smartmatic in such a way it cannot join the 2025 elections and beyond. Tapos the next call si Hubert nun. Para meron akong documentation. The next call and the next meeting, ang sabi niya, hindi pwede. Kasi dati, nung nag-press conference si Bongbong Marcos, sinabi niya, and he was very emphatic about it, hindi namin election system ano binibenta ni Smartmatic, idayaan system. So if it could publicly denounce Smartmatic at the time when he was protesting, why can't he do it now when he's already the Precisely. president? What's the big difference? Nung nag-protesta kayo, Bongbong, you already denounced Smartmatic publicly. Bakit ngayon? Ayaw nyo na. Dahil you did something last summer. Ba yun? So kaya nakikinig ko because alam ko, hindi niya maibibigay. Because the circumstances shows na may agreement sila ni Smartmatic. So yun ang hiningi ko. Ano nagkita kami, sabi ng dalawa, no, it cannot be done. So sabi na, sige kami na lang. We will work behind the scenes to disqualify Smartmatic. Nasa isip ko naman, gagaguhin nyo na naman ako. Kayo nga yung dalawang technical guys doon sa meeting list. Yan lang. I will not allow you to dilute it or diminish the power of my option number one. So, in short, hindi yun. Ayaw nila. So, alam ko na. Deep in my heart, I know. What you did last summer, yan ang isang pakulo, pasabog pa rin, ni Glenn Chong, naaabangan natin. Waldo, alam ko na. Ito po ang sinabi ni Marcos noon, 2018. Maliwanag na na talagang Smartmatic, ang kanilang ipinagbibili, ang kanilang ang binibenta nila, hindi election system. Ang binibenta nila ay dayaan system. Dahil maliwanag na 2010, mula nung pumasok sila, 2013, 2016, marami ng instances at na-prove na
na talagang meron silang ginagawa na hindi sumusunod para baguhin ang resulta. At sa aking palagay, even COMELEC has admitted that because on the subsequent hearing to the exposés of Attorney Glenn Chong, the subsequent hearing, sabi nila, we will study the possibility of a hybrid system because it is very clear that we cannot trust the Smartmatic system. Yung Smartmatic, wala sa lahat ng batas, sa marami sa mga regulation, sa marami mga safeguard, hindi naman sinundan. So gumawa sila ng sarili nila. At marami silang ginawa na hindi pinapaalam sa COMELEC, hindi pinapaalam sa mga kandidato, sa mga partido. And so that is very clear already to me. Smartmatic has actually been banned in Venezuela. It has been banned in many states in the United States. It has driven Belgium and Germany to return to manual system of accounting because maliwanag na talagang maraming weaknesses ang sistema ng Smartmatic. At saka yung Smartmatic mismo, I'm sorry I have to say this and it seems a little harsh, but what they are not there to sell a electronic election system. They are there to give a method of cheating to whoever pays them the most. Ganun lang kasimple yan. Ganun lang kasimple yan eh. Ganun lang kasimple yan. Kaya lamang, sabi nga ni Glenn Chong, ano nga uli sabi mo, Glenn? Disqualify or disqualify Smartmatic or blacklist Smartmatic in such a way it cannot join the 2025 elections and beyond. But the next call si Hubert nun, para meron akong documentation. But The next call and the next meeting, ang sabi niya, hindi pwede. Kasi dati, nung nag-press conference si Bongbong Marcos, sinabi niya, and he was very emphatic about it, hindi naman election system ano binibenta ni Smartmatic, idayaan system. So, ano nga ang nangyari? May connection ba dyan si Liza Araneta Marcos? Yun may pinagpipistahan ngayon mga kababayan nitong mga vloggers ng Duterte. Sabagat meron din silang motibo. Ang Duterte Group ay meron ding motibo. Kaya kailangan dito sa Tntrio ang suporta ng taong bayan. Sabagat nandirito sa Tntrio ang mga dokumentong kailangan. Sabagat kung maaalis lamang si Marcos sa pwesto following the content of the National Constitution of the Philippines, rights of succession, ang uupo riyan Duterte, Sara Duterte. Kaya ang bawat kampanya ni Chong, sinusuportahang matindi ng mga vloggers ng mga Duterte. One thing though is missing dito sa puzzle na ito, ang kamay ng komunistang China. Tandaan ninyo, si Duterte ay puppet leader ng China sa Pilipinas. Ang kanyang anak na andyan, niregaluhan ng kung ano-ano ng mainland China, 10 mga van na nawawala ayon sa COA, ambulansya na nawawala, and then libang pa yan sa mga cash donations ng China sa Davao when she was mayor of Davao. Nawala. Sa madaling sabi, mas matindi rin ang koneksyon ng Duterte Group sa China. At ang dalawang ito ay merong koneksyon, ang Smartmatic at saka ang China may koneksyon sa nakalipas na eleksyon. Saan ang mga prueba riyan? Dapat ay suyurin ninyo ang mga dokumentong pinalalabas nitong Tntrio. Hindi lamang kailangang suyurin, kundi suportahan. Sabagat ang tanging paraan lamang kay Juan de la Cruz na makamtan ito ang tunay na hinahanap nilang ligaya, laya, kaunlaran, kaligtasan sa mga inept, walang alam na mga leaders at mga pinuno ng bansa, from the executive department to the legislative department to the judiciary department of the country, pinamumugaran ito ng mga appointees diyan na mga inept,
mga linta na sumisipsip sa kung sino ang naglagay sa kanila sa pwesto. Puera de los buenos. Hindi natin linalahat. Salamat, saludo tayo at meron pang mangilan-ilan na mga natitira riyan. Kagaya ni Risa Hontiveros, for example. Marami rin dyan. Kaya lamang talo sila sa puwersa. Kaya nga ba't ang ating punto de vista rito, kailangan alam natin kung saan nangyari ang mga pandaraya, ang mga kalukuhan. Ang mga detalye ay naandyan sa kamay natin, sa kamay nitong mga taong nagsusumikap na pinamumunuan ng Tntrio. Tanga natin dito ang ilang mga dokumento na galing sa kanila, 98.8% ng Metro Manila precincts. Ang mga resulta dito ay galing lamang sa isang IP. Internet protocol, kung tawagin natin yan, internet address. Kumbaga sa postal office, yun ang street address. Sa internet, ang tawag dyan ay IP. Yan ang internet protocol or kaya IP, yun ang address ng bawat tao na naglalog in sa computer, sa internet. Maliwanag, dokumentado ng Tntrio saan galing itong mga nakababalaghan, nakapagtataka, nakapaninindig balahibong numero. Iisa lamang ang internet protocol o kaya IT address 192.168.0.2. 98, almost 99% ng lahat ng mga extra ballots na ito na kung saan ang galing, nagdaan lamang dito, galing lamang dito sa iisang address na ito. Maging mga resulta sa saan ito? Cavite, 95.5%. Batangas, 81%. Metro Manila, Cavite, Batangas, iisang address lamang pinanggagalingan. And then, probinsya, may iisang address din ang pinanggagalingan, 192.168.0.2. Lahat ng mga dokumentado pong mga numero na ito ay nasa kamay ng TNT. Kaya nga ba't nung tayo ay maimbitahang sumama sa Zoom conference, first and second Zoom conference international nitong Tntrio, kasama tayo. Di lang tayo umiimig sapagat pinagmamasdan natin at ating dinadigest, tinitimbang-timbang ang kanilang mga argumento. And to my mind, lahat ng mga ito ay mga validong argumento ng Tntrio. Isa lamang ang punto yan na aking ipinaabot sa kanila. Sabagat the attitude ng Tntrio, ang katotohanan ay lalantad, huwag even hindi na natin ikalat ito. Dudulog ang tao at sasama sa atin. May impression bilang isang advertiser, hindi ho ganyan ang sitwasyon. Kailangan ninyong idulog ang issue na ito sa mga lehitimong media na may busilak pang pagmamahal sa bansa. Mga vlogger, social endorsers na may tunay na pagmamahal sa bansa. Sa kalagitnaan ng kasalukuyang panahon na ito mga kapitbahay, na ang Pilipinas ay nakukulapulan ng mga practitioners sa social media, sa mainstream media, in and out of the government, nakukulapulan ito ng mga fakers, mga vloggers, mga social media, mainstream media na may influensya ng Chinese Communist Party. Sa gobyerno lamang, makikita naman ninyo kung sino riyan. Sa kanilang pananaw, sa kanilang pananalita, makikita ninyo ang influensya nito. Bakit malakas ang influensya na yan? Sabagat naandyan ang ekonomiya ng bansa, kontrolado ng China. Maging ang mga industry, sensitive industry sa bansa, kontrolado ng China. Simula sa national grid, sa telecommunications, kontrolado ng China directly or indirectly. Sa magitan ng mga local Chinese, Filipino businessmen natin na may sikreto, clandestine connection
sa mainland China. Either legal or illegal. Kaya yung eleksyon na yan, mga kababayan, na pinag-uusapan natin dito, ang Smartmatic riyan ay iisa lamang sa 2 paa na tumatayo sa direksyon ng Pilipinas. Ang main control nila ang eleksyon. Yan ang missing link sa lahat ng mga diskusyon na ito na napapakinggan ninyo sa mainstream media, ang mga napapanood ninyo sa mga vloggers, the missing link. It is true na may dayaan. Yan ay concluded na yan. May dayaan sa nakalipas. Naandyan, involved, ang Smartmatic. Either consciously or unconsciously, may alam o wala, ang Smartmatic ang nagdala ng mga boto. Kung saan galing yung nag-iisang IP address na yan na nagbusbus ng eleksyon, wala pang kalahating oras pagkatapos isara ang mga presinto na mayagpag na ang nag-iisang address na yan sa pagbusbus ng balota, resulta ng eleksyon. Sinong may gawa? Missing link o ang Smartmatic? Ang problema sa atin ngayon dyan, mga kababayan, ang hirap halughugin ng katotohanan. Sabagat kung hindi kikilos ang taong bayan, ang kanilang sandalan ang pamahalaan. Ang kanilang reklamo, justice ang kailangan sa bansa. Mr. President, meron kaming mga nasisilip dito. Ikaw ang Commander-in-Chief. Ikaw ang numero 1 ehekutibo ng bansa. Kailangan ni Juan de la Cruz ang tulong mo. Kung siya mismo ang beneficiaryo ng bandaraya, matutulungan ba kayo? Dulog tayo sa ombudsman, dulog tayo sa sandigang bayan. Sandigan dito ng bayan Ano ang sabi ng ombudsman sa kaso ng Farmally? May malakas na ebidensya na kinurakot ng Farmally ang pera ng taong bayan. Pero hindi kasama si Duterte. Bakit? Yung namumuno ng ombudsman, appointee ng presidente. Kaya anumang anomalya na idulog ninyo riyan, nasasabit ng presidente, hagwash, wala na, burado. Parang alapaap sa kalangitan. Wala na. Justice, meron? Wala. Yun ang missing link sa katotohanan, mga kababayan. Yun ang problema dyan sa atin Dulog ka sa Justice Department, nasabit yung pamilya, naalala ninyo, Remulla, drugs from America. Nakasabit yung pangalan ng anak ng Justice Secretary. In 1 month, solve ang kaso. Pero silapid, tinambangan, sumuko ang bumaril. May mga taong sangkot doon na mga malalakas. Hanggang ngayon, lulutang-lutang yung kaso. 1 taon na halos Lulutang-lutang. Governor ng Negros. Sangkot ang isang big time na politiko. Hindi mahuli-huli yung tao. Yun ang 2 klase ng katarungan sa bansa. Kapag ang mga nasasangkot ay naandyan sa pwesto, may hirapan na kumuha ng katarungan. Bakit nagkakaganon? Gawa ng yung mga taong mga dapat na dulugan ninyo, appointed ng presidente, naandyan ng koneksyon ng tubo. Kaya siguro mas magaling kung ikaw ay Supreme Court Justice. Siguro dapat ang appointment dyan hindi galing sa presidente. Siguro ang appointments dyan ay baguhin natin ang saligang batas. Siguro ang appointment niyan galing sa Philippine Bar Association. Samahan ng mga abogado sa bansa.
para maalis ang clout ng presidente sa Justice Department. The same manner sa iba pang mga sangay na sensitibo ang hinaharap ang future ng bansa, alisin sa kamay ng presidente. At this time it is necessary, gawa ng ang presidente mismo ay nasasangkot sa mga anomalya. Unlike history before, na ang presidente ay tunay na presidente ng taong bayan. From the time ng mga Marcoses to Gloria Macapagal-Arroyo to Duterte, laging sangkot ang presidente sa sama ng pananaw ng tao sa ehekutibo ng bansa. So it's time mga kababayan, tingnan nating maigi. Makatutulong ng malaki ang mga sinabi ni Chong, ang koneksyon ni Liza Reneta Marcos sa Smartmatic, ang performance ng Smartmatic, ang paglaganap ng mga vloggers na pro-Duterte at pro-China, and then ang missing link. Pag pinag-ugnay-ugnay natin ito, ang mga masasamay, salungatin natin, at ang kabutihan ay tulungan natin paghanap ng katarungan ng Tntrio. Siguro baka may maaaninag tayong liwanag diyan sa silangang bahagi ng ating bansa. Insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Well, Rodolfo Rania Eusebio, matagal din akong naging chairman ng Board of Elections Inspectors, BEI, noong manual pa ang eleksyon. Ngunit nag-shift na tayo sa computerization kasi di umano ay para maiwasan na ang dayaan. Ngayon na nag-IT na tayo, mas malala pala ang anomalya. Alam mo anumang uri, pare kong Rodolfo Rania Eusebio, anumang uri ng sistema ang gamitin natin, nakadepende po sa taong magpapatakbo nito. Anumang sistema, elektroniko o manual, anumang klase, depende sa tao. For example, nagsalok ako ng tubig ng mga Philippine money. Nagsalok ako ng tubig. Ang purpose nito ay para ipagawa ng mga eskwelahan na pinabayaan ng Department of Education and Culture. Gawa ng 1/3 lamang ng mga existing buildings ng DepEd ang nagagamit. Ang 2/3 ay unusable for many reasons. So ito ako ngayon, may dala akong isang balde ng pera para ipaayos yung mga gusali. Along the way, kung ako, kaya sabi ko, depende sa may hawak Depende sa tao. Dala-dala ko yung pera, nagka-interest ako ng pera, binutasan ko yung balde. Along the way, tumutulo yung pera. Pagsaling ko roon sa local o kaya district o kaya division o kaya department head ng balde, nakakita ng department head, ba may butas ito pero maliit, lakihan ko nga. Kaya pagdating doon sa construction, ang resulta, malabsaw na semento. Kaya yung hindi nagagamit na 2/3 ng mga gusali ng DepEd, nagamit nga yung 1/3 uli. Pero lumindol ng konti, wasak uli. Poor undergrade quality. Yun ang lagay natin, pare ko. Mukhang di pa pinapansin ng tao ang mga nangyayaring mga anomalya o kaya dayaan. Uunahin ang kalam ng tiyan, tama yun? Problema ang mga pagtaas ng bilihin, lalo na ang bigas, parang wala ng oras sa mga issues. That's correct. And you know why? Sa 59 na taong ko sa broadcast, pare ko, parang Arnel Mercado. Kumbaga, kung ito ay isinulat ko lamang sa libro, ang mga napagmamasdan ko sa takbo ng politika sa bansa, makikita mo na yung quality ng mga politiko natin bumababa, dumadaos-dus pababa. Ang interest nila
business acumen ng mga ito, politiko, tumataas. Bakit? Noong araw, ang negosyo at saka politika o ang serbisyo, negosyo at serbisyo, magkaiba. Sa public service, service, eto, kailangan ang itaas. Negosyo, kailangan itaas. Nung matuto ng pandaraya ang mga politiko, yung serbisyo at saka ang negosyo nila, pinagsanib. Ang politika pala pwedeng negosyo. Kaya yung maging mga artista na nung araw ay kumikita sa puting tabing kung tawagan, pagkatapos nalaos, takbo sa politika, ha? Tingnan niyo si Robin Padilla. Walang alam, ha? Habang nagsasalita ito, lalong nasasadlak sa putik ang kanyang pagkatao. Inept. Marami sa atin dyan sa politika, sabi ko na nga, hindi ko nilalahat. Marami sa atin sa politika riyan ang ginawang negosyo, hanap buhay ang kanyang pwesto. Yun ang katotohanan riyan, pare ko. Yan ang sinasabi ni Percy noon, ang bottom line na makikinabang lamang ay sindikato ng mga, ayoko nang banggitin yung salita pa, masangsang amoy pakinggan eh. Andre Yangga. Yan ang ebidensya bakit ayaw niyang sipain ng Smartmatic. Yun din ang tanong ni Glenn Cheng, pare ko. Glenn Chong. Kay BBM, nung araw, sinusukan ni BBM eh. Ngayon, ayaw nilang tanggalin. Bakit? Nagbenepisyo ba? Leonor Curata, hijack. Viva la Virgen na lamang tayo. De Peña Francis sa Naga City, happy fiesta today. Tntrio pare ko. Thank you. Sharing done. Skip muna ako ng watching sapagat I'm in Naga City, done watching with my devotional as a voyadore. Nga pala, and now bonding with my Bicolano friends here in Cafe Mo with Maestro Keletots. In his place. I'll watch you today. Live na lamang later. Okay? Okay, pare ko. Ingat ka riyan, ha? Regards sa mga kaibigan mo riyan na Tntrio. Diyan sa Naga. Diyos mabalos. Happy fiesta. Viva la Virgen. De Peña Francia. Diyan sa Naga City. Today. Ngayon ay Sabado. Maglilinggo na. Tapos na yung fluvial misa sa Basilica bukas Sunday. Sound raping lang yata siya. Paano kung naging commissioner, sasabihin niya kaya ang totoo? Sabi ni Andre Yangga. Correct, pare koy. 4 na appointment sa kanya, hindi natuloy. Hindi natuloy. Ang akin lang dito, inihihiwalay ko lamang ang kanyang pagkatao doon sa kanyang mga sinabi na marami rito ay mga dokumentado. Nung isang araw ko pa ito nabasa. In fact, yung napakinggan ninyong boses, in-enhance ko na lamang ito sabagat yung kanyang original na Glenn Chong, garbled, maingay, hindi maintindihan, in-enhance ko para maintindihan ninyo yung kanyang mga sinabi. And aside from the voice enhancement sa kanyang video, ang ginawa ko pinagsunugan ko ng kilay. Matalinghaga, ha? Pinagsunugan ko ng kilay, research ang ginawa natin sa bawat mga salient points na kanyang dinala at ito'y ni-research natin. In fact, may kaugnayan sa Smartmatic, matagal ko ng issue rin yan, kaya alam ko halos marami riyan. Nirehash ko lamang yung aking kaalaman at ni-review yung aking mga files. Lahat ng mga sinabi niya ay may mga katotohanan riyan dokumentado. Kaya pinaghihiwalay ko yung kanyang personal interest sa issue at saka yung issue para kay Juan de la Cruz. Good evening, Furel. I'm watching. Sabi ni paring Randy Kaisip. Kuya Furel, madya na po. Fiesta ng Unyan Digdi sa Naga. Kiina. Viva la Virgen. Kuya, kasama namin ang aming mga anak, sina Joy,
si Tom at ang mga apo namin. Watching po kami sa programa mo, sabi ni Papa Jane Flores. Kapatid sa hanabuhay si Jane. Nauna lamang ako ng mahabang panahon sa kanya. Jane Flores, pare koy, thank you. Maraming salamat. Sabi ni paring Rudy Rodolfo Rania Eusebio, gamitin na sana ang mga libu-libong idle lands, rain-fed areas, at i-cultivate yan into agricultural land for upland rice, vegetables and onions, garlic, ginger, and others para hindi na tayo mag-import ng mga pagkain, lalo na ang bigas. Employ all the agriculture graduates sa mga lupain na ito tungkol sa pagtatanim. Appoint DA secretary selected from DA, regional directors. Pag yan ang develop natin, baka tayo ay mag-export ng bigas at mga vegetables, sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio. Tama ka pare? 100%. Yun ang aking pangarap. Yun ang aking panaginip. Kaya lamang, sabi ko na nga, misplaced ang marami sa mga official natin sa bansa. Maliwanag, nakasisilaw na katotohanan. 2 na departamentong sensitibo sa gobyerno. Presidente, Department of Agriculture. Bakit nandiyan ang isang tao na ipinanganak sa hindi lamang silver spoon, golden spoon, ni hindi yan nakahawak ng sungay ng kalabaw? Paano gaganda at uunlad ang agrikultura sa kamay ng isang mangmang sa agrikultura? Idagdag mo pa ang education, DepEd. Wala na akong sinabi. DepEd. Sandigan ang hinaharap ng bayan. Hinaharap, future of the country. Maglagay ka ng isang Sara Duterte sa DepEd. Maging sa Senate hearing, gusto mambugbog eh. Nakita ninyo yung mga video? Halos gusto niyang salakayin si Risa Ontiveros eh. Maanghang na salita. Hearing yan ha. Hearing. Vice Presidente, Secretary ng Edukasyon. Misplaced. Hindi lamang misplaced, marami inept. Robin Padilla, glaring example diyan sa Kongreso. Ang saklap, anong tawag, masangsang eh. Good morning po, sabi ni Ray Managuerre. Good morning, pare koy. Maraming salamat ha. Bait Venturina, thank you. Medi Foster Loza, thank you. I don't know kung meron ako ritong mga hindi nakita sa kwana. Dito sa Mike Garcia. Thank you, Mike. Maraming salamat, Mike Garcia. And then, sandali, nawala na naman. Ayoko nitong maliit eh. Isang pindot mo, nagkakawalaan eh. Mike Garcia, Beth Venturina, Arnel Mercado, yung mga tahimik lamang, sandali yung mga tahimik, wala na. Hindi ko na makita. Nawala na naman. So mga kababayan ko, alam mo, yan ang isa pang masaklap na nangyayari sa bansa. Ang mga politiko natin diyan sa bansa, because of personal interests, nais ni talagang malublob sa pusali ang mga kababayan natin eh. Tama na, magtapos ka ng elementary, tama na, wag na mag-aral. Sabagat kung matututuhan ninyo ang tunay na edukasyon, maisasadlak ninyo sa inyong puso at kaisipan ang tunay na kaalaman, proper education, mamumulat kayo sa katotohanan na marami para sa mga nasa gobyerno, mga salaula, mga balasubas, at mga magnanakaw. Puso ko! Ayaw nila yan. Tatakay mo rice import, pare ko ha. Ito, pakinggan nyo bago itong report na ito The Philippines has overtaken China as the world's top importer of rice.
according to United States Department of Agriculture. Latest Grain World Markets and Trades report ng US. Pakinggan natin sandali. Meron tayong report dito. Galing ito kay Vivian Gulia ng ABS-CBN para maliwanagan natin ano ang kalagayan ng agrikultura sa bansa. Nakaambang maungusan ng Pilipinas ang China pagdating sa pinakamaraming inaangkat na bigas sa buong mundo, ayon sa pinakahuling ulat ng United States Department of Agriculture. Sa pagtataya ng USDA, aabot sa 3.9 million metric tons ang aangkating bigas ng Pilipinas para sa trade year 2022-2023, habang ang China bababa sa 3.5 million metric tons ang aangkating bigas sa parehong panahon mula sa 6.1 million metric tons. Inaasahan ng USDA na maging sa trade year 2023-2024, Pilipinas pa rin ang mangunguna sa dami ng aangkating bigas na tinatayang papalo sa 3.8 million metric tons kumpara sa 3.5 million metric tons na estimate para sa China. Ayon sa isang grupo ng magsasaka, tumataas ang pangangailangan sa bigas na hindi naman nasasabayan ng pagdami ng lokal na produksyon. Ang implication nun, the government programs are not succeeding in improving local production. Naniniwala rin ang grupong Bantay Bigas na ang pagdami ng imported rice ay resulta ng kapabayaan ng gobyerno na paunlarin ang lokal na industriya ng palay. Aminado rin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya ring hepe ng DA, mahirap umasa sa imported na bigas kaya mahalagang palakasin ang lokal na produksyon. This is a lesson that we immediately learned. They said we cannot now continue to depend on importation, which is what has happened for the Philippines. In the past years, it became the easy way out. Just import more rice, import more corn, import more everything. Sa gitna naman ng pag-aangkat, nagpahayag ng pagtutol ang mga grupo ng magsasaka sa panukalang pagpapababa ng rice import tariff. Kung binaba mo yung tariff doon, wala naman assurance na ibaba ng importer yung presyo ng bigas dahil wala namang cap yung presyo nila. If we bring down the tariff for those types of rice, hindi makikinabang yung mahihirap. Panalo na naman dyan yung importer at saka trader. Vivian Gulia, ABS-CBN News. Ano itong report na nakuha natin? The Bureau of Plant Industry, report of September 7. Ito lamang nakalipas, September 7, more than a week ago. Rice imports have already reached 2.33 million. Yun na. Hanggang noong Setyembre 7, ang Pilipinas nag-importa ng 2.33 million metric tons. Galing sa Thailand, galing sa Vietnam. Ano ang reaksyon ng ating mga magsasaka? Pakinggan ninyo mga kababayan. Sa mga ito po ang damdamin ng mga nasa sa farmlands. Mga nandyan sa sakahan. Marami ako mga kamag-anak na may mga sakahan dyan sa Bicolandia. Ito ang kanilang mga hinaing. Magkahalong lungkot at galit ang nadama ng magsasakang si Mang Danilo ng kilusang magbubukid ng Pilipinas matapos mabalita ang nakaamba ng manguna ang Pilipinas sa mundo pagdating sa pag-aangkat ng bigas. Naniniwala siyang kaya naman sanang punan ng mga magsasakang Pilipino ang demand ng bansa sa bigas kung mabibigyan lang sila ng pamahalaan ng tamang ayuda tulad ng tulong sa pataba at patubig. Kayang-kaya po. Kasi ang sabi mismo ng gobyerno, mahigit 4 na milyong ektarya ang tinatamnan ng palay. Tingin nga namin mula sa 80 kabans, average yield per hectare, pag naging 100, at tingin namin kayang-kaya, hindi lang food self-sufficiency, pwede ngang sa hinarap, mga 2 to 3 years, posibleng makakapag-export tayo. Kahapon, lumabas ang report ng US Department of Agriculture na nakaambang maungusan ng Pilipinas ang China dahil nabawasan na ang inaangkat nilang bigas. Paniwala ng mga rice stakeholder, epekto pa din ito ng pagpapatupad ng rice tarification law kung saan binuksan sa pribadong sektor ang pag-aangkat ng bigas ng walang limit. Sa ilalim ng batas na ito, wala ng kontrol ang pamahalaan sa kung gaano karami ang aangkating bigas ng bansa. Makakapagpalalaan nila ng sitwasyon kung matutuloy ang planong ibaba o tanggalin ang taripa sa rice imports.
Depensa naman ng Bureau of Plant Industry sa datos ng USDA, posibleng mas dumami lang ang produksyon ng bigas ng China. Ang assumption is mas malakas na ba tayong kumain Palusot, kaysa ha? sa mga ating mga Chinese counterparts, but hindi naman po ganon. Maaring sila ay nag-upscale din sa kanilang production technology, kaya po mas dumami rin ang kanilang production. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Tingnan ninyo, maging yung presyo ng kamatis. Kamatis ba Rico, ha? Ang bawat kilo ng kamatis, 300 piso. 1 kilo. Isang kilo ng kamatis, 300 pesos. Sa paso, nabubuhay ang kamatis Dito sa amin sa Amerika, 4 season ito Si Mrs. nagtusok lamang ng nabubulok ng kamatis sa paso. Ngayon, doon kami kumukuha ng aming mga pangakailangan sa kamatis. Paso! 4-season country. Meron kaming winter dito, may fall, may spring. Ang panahon lamang ng taniman dito ay ang late period ng spring at saka the whole of summer. 6 na buwan lang. Diyan sa atin, all year round, pwede kayo magpatubo ng kamatis. 300 piso ang kilo. Hindi lamang yan, Hindi lamang yan, Mataka mo sili. Naalala ko yung tatay ko, ang sili, number 1 na inaalagaan niya Petra, yung mga paso, inaalagaan mo ba yung mga sili riyan? Yun ang dekorasyon ng mga bintana namin nung araw. Nung ako'y maliit pa, 8 years old, 10 years old. Bawat bintana namin nakapaligid. Di ba may jealousy tayo nung araw, yung kapis? Kailangan buksan mo yun. Malaki ang bintana Yung mga paso nakahilero ron para mahanginan. Pag kumakain ng tatay ko, hihingi na, Petra, hingi nga ng sili, labuyo pa yan, Pero ang bulaklak sa kanya mga bintana, namumula, green, red, of sizes. Puro sili. Matakay mo sili ngayon, magkakaano? Kamatis lamang 300. Sili, patawarin ta. Mahal pa yung sili kaysa sa kamatis 700. Matakay mo yan. Bakit nagkakaganon ang Pilipinas? Wrong management tayo, pare ko Wrong management. Kasi ang inaalagaan natin ngayon ay yung mga kung paano tayo kikita. Like for example, itong budget for 2024. Committee hearing ng budget, wala pang kalahating oras, tapos. May diskusyon, gustong mag-raise ng question si Hontiveros, hindi pwede. Si Castro, hindi pwede mag-raise ng question. Sabi ni Sandro Marcos, tapos na ang usapan. Close. Approve. Wala nang hearing-hearing. Kaya, eto, manalangin na lamang kayo ng puspusan, sana mapakinggan. Kasama sa 2024 budget, ang 10 billion Intelligence and Confidential Fund. 10 billion. Dapat itong pera na ito ay makapagbibigay ng benepisyo sa marami ng mga kababayan natin kung ito ay gagamitin, for example, to augment, dagdagan ang funding para maging masigla, masaya ang mga magsasaka diyan sa bansa. Haji Cruz. Taon-taong pinatatanggal na Bakabayan Block ang Confidential at Intelligence Funds o CIF sa pambansang budget. May mga questions tayo. Kaya nga gusto nating magtanong, kung pwede namang auditable, bakit hindi gawin yun? Bakit more and more, parang pork barrel, itong confidential funds? Ang gusto sana nating malaman dito, hindi nagamit for personal, di ba? Paliwanag nila ang kailangan itong imbestigahan para matiyak na hindi ito naibubulsa. Kung naipapaliwanag lang talaga ng maayos, no, kung ay masasabi natin na talagang ginagamit na ng maayos. Kaya kaso nga hindi no, iniiwasan nila lalo na ng Office of Vice President yung pagpapaliwanag dito.
Sa isang press release, sinabi ni House Appropriations Committee Chair Elizalde Co na sumulat ang Department of Budget and Management sa komite para tiyaking hindi sinuway ng Office of the President ang Kongreso ng bigyan ng 125 million peso confidential fund noong 2022 si Vice President Sara Duterte mula sa 7 bilyong pisong contingent fund kahit walang line item sa OVP noong taong yon. Paliwanag ng DBM, ang 125 milyong pisong confidential fund na binigay sa OVP ay bahagi ng kabuuang higit 200 milyong taan sa nasabing tanggapan. At dahil contingent fund ang ginamit, hindi raw umano ito saklaw ng hatol ng Korte Suprema. Pero hindi tinanggap ng makabayan ng paliwanag. Pinag-aaralan nilang idulog sa Korte Suprema ang CIF. Sa susunod na linggo, tatalakayin na sa plenaryo ng Kamara ang House Bill 8980 o pambansang budget sa 2024. Yari na. Lusot na ito sa komite na 2 lang ang binago. 2 taong visa sa maintenance and other operating expenses at hindi na kailangan mag-ulat ng Kongreso sa Pangulo. We are beginning September 19 and hopefully approving the bill on third reading September 27. Kasama sa mga inaprubahan ng komite ang mahigit 10 bilyong pisong confidential at intelligence funds. RG Cruz, ABS-CBN News. Without thinking, approve na yan. Wala nang kiyaw-kiyaw. Malala na ang Pinas eh. Tinalo na ang China bilang number 1 na importer ng bigas bagong Pilipinas. Sabi ni Jerry Conto. Bagong Pilipinas, watching from Pili, Camarines Sur, totoo po yan na dapat po ilagay doon sa agriculture yung mga marurunong mag-araro. Ang dami po tayong mga graduate na higit na may mga kapasidad, ang hirap lang ay wala po silang influensya para sa mga appointments. Correct! Rose Villano. I salute you, Rose. Thank you. Maraming salamat. Hindi bibitawan ni BBM ang DA Secretary kasi malakas ang kanyang kurako dyan para mabawi ang ibinayad sa Smartmatic, sabi ni Sok Efren D. Merano. Ang hirap talaga na tinatanggap ng mga tao ang mga nangyayari. Tahimik lamang. Totoo yan, pare ko eh. Marami sa ating mga kababayan ang surrender na. Yung boses na namamaos na, surrender na. Lalong lumalala eh. Paano may kartel tayo ng mga masasamang loob na nasa sa gobyerno? Yun ang problema. Ay, yung Juan de la Cruz, tahimik na lang. Sana merong magising riyan. Sana may makakita ng mga bulag dati. May makapagsalita na dating Pepe. At makaamoy ng sangsang sa paligid na dating mga hindi gumaganang ilong. Sana. Thank you Lenore. Sabi niya, Sherdan. Ang mga hindurupot sabi ni Percy. Sabi ni paring June Di Valencia, tama po kayo. Sabi ni Bait Venturina. Mukhang hindi pinapansin ng tao mga nangyayari na mga anomalya o dayaan. Uunahin kasi ang kalam ng tiyan. Correct! Arnel Mercado. Tampisaw naman sa kasayahan itong mga nasa pwesto. Hindi ko nilalahat hindi ko nilalahat. Bato-bato sa langit ang taman ay huwag sanang magagalit. Bato-bato sa langit. Kayong magagalit, ubod kayo ng pangit. Kahit maglagay pa ng mga screen dyan sa Facebook. Dyan problema kasi, dinadala sa pagkasanggano, pagkabutangero. Maging sa mga hearing, napagmasdan ninyo yung hearing ng opisina ng Vice Presidente sa kanyang budget na hinihingi. Yung budget niya, Intelligence and Confidential Fund ni Sara Duterte, mataas pa kaysa sa inilagak, may file ako rito, hindi ko lang nadala kanina, inilagak ng sa DND at saka sa ISA for Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines. Mataas pa ang kanyang intelligence fund tanggapan ng Vice Presidente sa 2024 budget. Nung ito'y binusisi sa Kongreso, lumabas ang kanyang pagkasanggano. Instead na yung mga issues ang pinag-uusapan, personal na binanatan yung mga sumasalungat, particularly si Liza Hontiveros. Pakinggan natin sandali ito, ha?
Hindi ko kailangan na ang respeto mo, VP Sara. Ang hinihingi ko sa iyo at ng taong bayan ay accountability. Kaya i-account nyo na lang kung para saan ang hinihingi nyong confidential funds. Senate Deputy Minority Leader Liza says this in response to Vice President Sara Duterte's latest tirade against her. The opposition senator says if Duterte cannot respect her fellow government officials, she should respect how public funds are supposed to be spent. Exactly. Ontiveros was reacting to Duterte's statement to media on Tuesday, September 12, that she doesn't respect Ontiveros and ACT teachers representative Franz Castro. Duterte has been making headlines recently over her use of confidential funds. A Commission on Audit report found the OVP under Duterte spent 125 million pesos in confidential funds in Wow. 2022, despite not having a line item for it in the 2022 General Appropriations Act. Trabaho lang, walang drama. Bakit parang pinapawisan na yata kayo dyan? Budget hearing pa lang. Lahat naman ng ahensya naglalabas ng proposed budget. Hindi kayo special. If you're so confident about those confidential funds, then defend them publicly. Napakababa na yata ng standards ng OVP. Gagawin mo lang ang trabaho mo amusing na agad. Kung meron mang amusing, yan na yung halos kalahating oras na turo-turo, pag-iwas sa tanong, paikot-ikot na sagot at pagbabanugtot ng sitwasyon. Ginawa nilang perya ang basic na proseso ng pagbusisi ng pera ng bayan. Si Vice President Duterte lang bilang VP at Secretary ng Department of Education ang may confidential funds na mas malaki pa sa combined confidential funds ng DND at NICA. Kita na ninyo, Nika dating ISAP nung araw. Kita na ninyo? Riza Hontiveros yan. Alam mo, mapapansin lamang ninyo dyan, maging sa panoorin nyo yung deliberasyon ng Senado natin. Makikita ninyo yung mga laman ng utak o wala. Pag hindi kaya ng utak, baka na laban na lang tayo eh. Di ba? Laban na lang tayo, bugbugan na lang. Kung hindi man, babatuhin ka ng mga maanghang na mga salita. Patakay mo pati yung definition ng Coast Guard hindi niya maintindihan ng gusto. Patakay mo yan, good morning Furel, sabi ni Finn Camases, sabi ni Mike Garcia, tila yata naubos na sila na mga nagmamahal sa bayan natin, mahal kong ina. Pilipinas, gumising ka naman, sabi ni Mike Garcia. Dalawa na tayong sumisigaw niyan, pare ko Sandro Marcos, may gatas pa sa labi, miyembro na ng kawatan. Sabi ni Junior Dal, alam mo, ako nagmamasid ako sa lahat ng mga nangyari sa Kongreso, Senado. At least sa layo ko na ito, nakikita ko factual kung ano ang nangyayari sa Senado. Unlike before, sa panahong Korean, kailangan akong pumunta sa Senado para mapakinggan ko yung deliberasyon. Ngayon, thank you sa internet. 1,000, 10,000, 8,000 miles away, napapakinggan natin direkto as if we are there sa Kongreso, sa deliberasyon nila. Diyan nakahantad. Ako'y nahihiya. Nahihiya ako dito sa mga OFWs natin at mga dating Pilipino na nakatira na sa ibang bansa at may mga pamilya na, mixed family ng mga nationalities na kanilang kinapuntahan. Like for example, dito sa Amerika, ang dami kong mga kaibigan dito, mga babae, lalaki, na nakapag-asawa ng mga Amerikano o iba't ibang mga lahi, Espanyol, etc., etc. Of course, hindi maiwasan na napapanood itong mga ganito. Especially kung ang Filipino-blooded husband or wife ay may interest pa rin sa nangyayari sa Pilipinas, nakakahiya na makita si Robin Padilla sa ganoong mga sitwasyon. Simple. Coast Guard definition. Nagyabang siya na ako'y very sincere na
na naniniwala na sincere siya sa kanyang paniwala. Unfortunately, yung paniwala niya baluktot sa tunay na definition na pinag-uusapan doon tungkol sa Coast Guard. Good evening na lamang po sa Naga City, sabi ni Lorena Elizabeth. Malala na ang Pinas, tinalo ang China bilang number 1, sabi ni Jerry Conto. So napakinggan ninyo si Risa Hontiveros, ano? Ngayon mga kababayan ko, kung sakasakali man na kayo ay nagiinit sa inyong mga upuan riyan, wag lamang kaligtaan na meron tayong mga happy moments na dapat na pagtampisawanan, ika nga. Baka meron tayong kapistahan riyan. Baka meron tayong birthday celebrants riyan, batiin na lang muna natin. Magpakaligaya na lang muna tayo. Pero wag nating kaliligtaan ang kinasasadlakan ng bansa. And you're always on my mind. Hello, baby. It's so good to hear your voice. Happy birthday sa mga may kaarawan itong nakalipas na araw ng Miyerkules, Setyembre 13, mga kapitbahay. Zun John, Nori Nunez Razon, at saka si Gemma Conte. May Conte rito para Conte naman si Jerry. Ito naman ay si Gemma Conte, Nori Nunez Razon, at saka si Zun Joan. Mga celebrants natin noong nakalipas na Miyerkules. Hey, happy birthday. Etong Huwebes, ang damakmak ang mga celebrants natin. Huwebes, 14 ng Setyembre, si beautiful kababayan kong Bicolana, Chat Domingo. Happy birthday last Thursday. Maria Heidi Ocampo Villegas. Happy birthday on Thursday. Ang kasama natin dyan sa real estate sa Pilipinas at dito sa Amerika, nandyan siya sa California, Cristina Carrera Ajero. Happy birthday nung Huwebes. Nanetong happy birthday, Joanna Moore, Tanyeda Carumel, Carmel Pascual, Elizar Salvo, Carmela Tanyeda. Si Carme. Happy birthday nung nakalipas na Huwebes. Nandiyan ka ba? Carmela Tanyeda. Birthday niya nung Huwebes, Setyembre 14. A year has passed. Rolly Sabila Salapate, Ray Rodriguez, Karen Ang Salido Umila, Rolly Javier. Hi, Rolly. Dito sa Jersey City. Happy birthday last Thursday. Since you left, this house ain't a home. Vince Villegas, Jen Marquez, Liza Marie, at saka Irene Natividad. Sila mga birthday celebrants noong Huwebes, Setyembre 14. And of course, kahapon Friday, meron tayong 4 na mga celebrants. Kahapon ay sina Alex De Los Reyes, Liliana Ferrer Lacap. Si Lili Lacap, dito sa amin, sa New Jersey. Birthday niya kahapon, Setyembre 15. Shine Juan Cortez at saka si Maribeth Peña Howe. Sila mga may kaarawang kahapon Friday. And of course, ngayong araw na ito ng Sabado, sabi ni Rose Veliano, happy birthday sa aking anak, Ryan Pasco, Setyembre 15, kahapon, Friday. Ryan, you're lucky, son. Binabati ka ng nanay mo, Rose Veliano.
sa kaarawan ni Ryan Pasko kahapon, Setyembre 15. Ngayong araw na ito, ang mga celebrants natin, Nicolas Handa, Irma Nicole Rojas Padre, Janet Bordon. Hi, Janet. Happy birthday today. Janet Bordon. And then Ching Chokson Sarmiento. Mga kaibigan natin ito. Ching, happy birthday today. And then bukas naman, Peter Sortida, Araceli Venluan Pablo, Francis Season, Mark Hill Suyat, Cherry Sarmiento Valaga. Si Cherry Paleno. Bukas ito sa Sunday. Cherry Sarmiento Valaga. And then on Monday naman si Bahadoran Boniez, Weng Pilar Orfanel, Francis Napase Dazer, Carolina Luge. Carol! Happy birthday, Carolina Luge. Yan ay Monday ang kanyang kaarawan naman. And then, si Francia Napase, ngayon ay Dazer na. Monday rin ang kanyang kaawan. Micaela Shella, Gemma Laksamana. Hello, Gemma. Advanced birthday greetings to you. At saka Sammy Salvo. Sila mga may kaarawan sa araw ng Lunes. And then finally, sa Martes naman, September 19, Franz Ojeda Benezel, Francia Morales, Ner Santos, Glenda Castañeda. Binenta ko yung kanyang bahay dito sa harapan namin Glenda Castañeda, happy birthday this coming Tuesday, September 19. And finally, Florante Yamaro Salvo. Sila mga may kaarawan sa araw ng Martes. And then galing sa aking may bahay, alam mo naman ng Setyembre, importanteng buwan ito sa amin Gawa ng tatlo ang mga celebrants namin September 21, September 22, September 29. Eto na, ang aming mga supling, sabi sa Tagalog. Ang bunga ng aming mga pagmamahalan ni Manay. Happy birthday kay baby Lidwin, Maria Hilda Lidwin, Pante Salvo, haba naman ito na Haba, inubos na yung apelyido Siningit pa kasi niya yung apelyido niya. May bahay ko. Baby Win, Lidwin, Maria Hilda Lidwin, yan ay September 21. September 22, next day, ang aming panganay na anak na lalaki, Anthony Fiorello, Elaine Pante Salvo. Nakaragdag uli ang pangalan ng may bahay ko. And then finally, on September 29, ang aming dalaga rin, Marchuel, Maria Hilda Marchuel Pante Salvo. Sila ang aming mga anak. Birthday celebrants. September 21, Lidwin. 22, Elaine. 29, Marty. Happy birthday mga anak. Mahal namin kayo. Mahal na mahal namin. And then of course, September 17, Joaquin Yuki. Meral. September 20, anong pangalan nito? Hindi ko na matandaan itong September 20. Sandali, nahanap ko kasi yung music ko. Prospero Quinto pala. Happy birthday na lang. I'm just calling, wish you happy birthday. Hindi kumpleto mga kaarawan nating kapitbahay pag wala tayong paghahanda. Kahit walang masyadong garbong paghahanda, meron tayo nito dapat. John D. T. Valencia. Paragoy. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's.
Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, pare ko'y maraming salamat, parang Jundi. Sabi ni parang Jundi, Janet Bordon, hi, kumusta na lamang? Belated happy birthday. I mean, advance ba? Belated. Sabi niya, we were together in the movie Gold Cross by Golden Golden G Production. Lead was Roberto Gonzalez, Karate King of the Philippine movies. Yun ang mga golden moments ng pare ko Jundi T. Valencia. Ngayon, yung ating sinabi ni paring June, yung Armenia's Breads, Cakes, and Pastries, dyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katapat ng Mini Shop and then Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, Makati Highway, Balibago, sa tapat ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katabi ng Metro Bank, at nandyan sa Malolos City sa Bulacan, sa kahabaan ng MacArthur Highway. Okay? Yan ang Armenia's Breads, Cakes, and Pastries. Yung isang matandang nurse na pinupunasan yung sundalong pasyente, nakita niya sa genital ng ang tattoo na Recopol. Yun di ko binasa itong ahead Chinismis niya ngayon sa nurse number 2. Kay June Valencia to Noong pinupunasan na ng batang nurse number 2, nabasa niya doon sa genital nitong sundalo, Recuerdo de Constantinople. Lalim ng joke mo, pare ko, Malalim itong joke mo, pare ko, si Juan de la Cruz, grade 2 lang inabot Ayaw ng politikong mag-aral Kasi pag eleksyon, nasusuhulan nila. Si Juan de la Cruz sayang ang pasahod kay Robin Padilla. Nagagaling-galingan ito sa Senado, pulpul naman. Hindi akin yan. Si Jerry Conto sabi niyan. Arin Jerry, sa pool parang tirador Puk! Sa pool Good morning, blessed Sunday everyone, sabi ni Atenens. Dapat siguro si Robin Padilla ay magbigti na lamang sa puno ng kamatis para magmura ang presyo. Sabi ni Soke friend Demerano. By the way, pare ko nagbibiroan tayo rito pero ito'y paalaala lamang. Mga tumatanda na tayo Kaya kailangan ingat ang ating kalusugan, mga pare ko, mga mare ko. Although ito ay report ng CDC dito sa Amerika. Bagaman ito ay report ng CDC at rekomendasyon ng CDC dito sa Amerika, hindi ho lamang ito tunay ditong nangyayari sa amin. Worldwide, at tayo dyan sa Pinas, nakikita naman natin, ang paglaganap ng panibagong mga variants ng Wuhan coronavirus ni Xi Jinping. Kaya, yung mga pharmacies natin, mga pharmaceuticals, ay merong mga upgraded na mga bakuna. Dito sa amin sa Amerika, ay may bagong bakuna na recommended ang CDC. Updated vaccines targeting the new Omicron subvariant. Ito ay epektibo sa bagong variant, bagong strain ng Wuhan coronavirus.
Kaya yung mga nandirito sa amin sa Amerika para maging advance, pwede na kayong dumulog sa inyong mga butika na nagkakaloob ng mga bakuna. The latest data from the North Carolina Department of Health. Ito'y partikular na kaso. But this is not only limited sa Carolinas. This is true everywhere. Maging dyan sa Pilipinas, so listen. The Department of Health and Human Services showed the presence of COVID-19, otherwise known as Wuhan coronavirus, in the state released 11 straight week of records. Nais kong iparinig ito sa inyo mga kababayan, galing ito sa ABC 11 sa North Carolina. Not because ito ay partikular na nangyayari dyan sa North Carolina, but because ito po ay nakikita, lumalaganap, dapat ay maging warning sa lahat ng mga mamamayan kahit saan kayo nandoon. Yeah, unfortunately, it's a bit of the same situation that we've been reporting for the last few weeks. All the metrics are trending up, but severe cases that require hospitalizations do remain lower than in past years at this time. And the newly released vaccine is giving some people a peace of mind despite this uptick. One day after the FDA approval, pharmacy shelves are already getting stocked up with the new COVID-19 booster. We've been seeing the vaccines being dropped in several stores today. We've seen a lot of uptake in folks coming in, getting their vaccine. We have a lot of folks who've had their appointments for like Friday, Saturday into next week. So there's a lot of demand. The updated shot better protects against newer variants of the virus. Variants that are still doing damage. More than 600 North Carolinians were admitted to the hospital last week. That's a 30% bump from the previous week. We do have this variant that's going crazy. We're seeing an uptake in cases in a lot of places. Please do come in, make an appointment, get your vaccine, protect yourself, and protect your families as well. But while the vaccine is available, it doesn't mean everyone will rush to get it now. This is mandatory. I won't be getting it. In the past, vaccination rates in the state significantly dropped for each booster. Only a fifth of vaccinated people have had a second booster. And that remains even lower for younger North Carolinians. Sarah Von Sprecken's 2-year-old is one of the 4% of 0 to 4-year-olds that actually got fully vaccinated last year. I definitely, of course, had hesitations, but, she did okay with it and we didn't have any issues. She says she will likely boost herself and her daughter this fall. I talked with my pediatrician and she had said that, it was something she'd give her children and that she felt safe about it. So the takeaways here are the updated vaccines are hitting the shelves now, so you should be able to schedule an appointment this week or for sure next week. If you have insurance, it should be fully covered at no cost. There are also many federal programs to assist with those who are not insured. And as for when, experts say just go ahead and get it now and pair it with the flu. Thank you. So yun ang paalala natin. Yung kanyang binabanggit na bagong bakuna, ito po ay Moderna vaccine. Ka-aproba lamang ito ng Amerika. Hindi lamang dito sa amin, as I've said, yung mga bakuna yan because that is important to humanity worldwide. Yan ay pinalalaganap sa iba't ibang panig. Diyan sa Pilipinas, dapat ang health department natin dyan ay naabisuhan ng mga bagong mga bakuna para sawatain ang mga bagong mga variants ng Wuhan coronavirus. Diyan sa Canada, mare kong Leonor Curata, sabi niya, Furel, pwede po bang mag-guest kayo ni Michael Apasible Bulletin sa live ninyo to, ni Mike? Walang problema. Nandirito naman ako. Meron tayong messenger sa Facebook. Anytime. Kahit sino. In fact, marami na tayong mga nasalihan riyan, mga groups, humihingi ng mga pointers natin, etc. No problem, Marie. Leonor Curata. Si Ruben lang ang narinig ko na senador na nagtatanong sa isang barangay chairman sa isang investigation, uupaka, yan pare ko yun. Sabi ko sa iyo paring Jundi yung kulang dito, ito ang gusto nilang gamitin And the Vice President is no exception yun pare ko, alam mo nakakadismaya. Many instances na pinanood ko yung Senate hearing na nakikisaw-saw si Robin Padilla na
binabanatan niya kaagad yung mga host, mga invited na mga resource persons doon, ha? Para sa akin, very unethical at saka very uneducated yung mga ganyang uri. August Hall ng Senate, just pathetic, sabi ni June de Valencia. Mike Garcia, oo sir, sana ay makapag-guest po kayo kay Michael Apasible Bulletin Vlogger. Vlogger ito. In fact, I think several months ago, lagi siyang nakikinig sa akin eh. Nawala na lang bigla and then ito nagbablog si Mike Apasible. Walang problema yan, paring Mike. No problem at all. I stand corrected. Moderna was the pharma that produced the gas used by Hitler to kill Jews. Sad memories. Made me cry. Anong kanta yun, pare ko, di ba? Oh, sad memories made me cry. Sandali, pare ko, ha? Yung sinasabi kong Moderna, aprobado na rin ito dyan sa Canada. In fact, meron tayong report. May kaugnay dito. Pakinggan na lamang natin. From CBC News, yan ay Columbia Broadcasting of Canada. Sa Toronto, Christine Berak. Pakinggan natin ang kanyang pag-uulat tungkol dito. With the latest COVID-19 shot now approved, this is the advice from Health Canada. Individuals who are 5 years of age and older should receive 1 dose of the vaccine, regardless of the COVID-19 vaccination history. The Moderna vaccine, along with 2 others still under review, including Pfizer, no longer include the original strain of the virus. Instead, they specifically target a current version of the Omicron variant that's expected to circulate this fall and winter. In the last few weeks, we have started to see an increase in COVID-19 indicators across many areas of the country, including hospitalizations. The most recent data show COVID-19 killing 48 Canadians in a week. And while far from the peak last year, there are still about 2,165 Canadians lying in hospital beds with the virus, an uptick from the previous week. I see these patients, and essentially they're people who are coming in with their COVID, which has triggered off an underlying problem that they had. Health officials insist people at highest risk of severe disease include adults over 65, long-term care home residents, and those with underlying medical conditions. In that group of people with underlying conditions, those underlying conditions are principally people with active cancer who are being treated, people who are transplant recipients, and people who are under very active treatment for serious conditions. The first doses of the new Moderna vaccine will start arriving this week and be widely rolled out by provinces and territories in October. With respiratory virus season fast approaching and hospitals still under pressure, doctors are hoping Canadians will roll up their sleeves for a flu and COVID vaccine at the same time. Christine Birak, CBC News, Toronto. Thank you. Kumusta tayo mga Pinoy dyan sa Canada? Happy listening and happy watching to everybody. Sabihan po namin Sir PM kayo, salamat. Okay. Arreglado pare ko. Walang problema yan. Parang Mike. Junior, sabi niya, matindi na ang sakit dito sa amin sa Pinas. Hindi Wuhan coronavirus, kundi corruption virus at confidential virus. Wala atang bakuna sa mga yan. Gilotina pare ang meron dyan, walang bakuna dyan eh. Wala. Sasabihin ko po kay Michael, Apasible Bulletin kung kailan kayo pwede. Reglado, Mariko. Walang problema yan, Maring, sino yun? Wala na naman, Linor Curata. There you are. Alright. Oh, by the way, malapit na tayo mamaalam eh. Kaya relax tayo. Si Arnold Schwarzenegger, naging gobernador ng California. Ako, tagahanga ako nito eh. Marami siyang mga Terminators eh. Now, bago, anong tawag niyan?
bago pa sinimulan yung filming, yung shooting ng kanyang bagong Terminator, The Dark Fate, nagkaroon ng aberya sa kalusugan si Arnold Schwarzenegger. Nagkaroon siya ng aberya. So kailangan ng very minor na surgery sa malapit sa kanyang puso. Unfortunately, nung ginagawa yung procedure ng mga doktor, natusok aksidente yung kanyang puso ni Arnold Schwarzenegger. Nag-bleed doon. Kaya yung mga doktor napilitan ngayon na magsagawa ng emergency opening, binuksan yung kanyang puso, yung kanyang dibdib. Para maiwasan ang internal bleeding kay Arnold Schwarzenegger. Meron tayong report sa ABC7 dyan sa Chicago. Pakinggan natin para madetalye natin kung paano nangyari. Action star talks about his heart scare, and here's George Pinocchio to fill us in. This was a scary situation here, but actor and former California Governor Arnold Schwarzenegger is talking about some open heart surgery that he had that went from routine to very serious. His scare happened back in 2018 when a non-invasive procedure suddenly went wrong, requiring that open heart surgery. He says doctors made a mistake and poked through the heart wall, requiring them to open Schwarzenegger up to stop his internal bleeding and save his life. It's a disaster. I was in the middle of a disaster. So now it's how do I get out of it? So you have to shift gears. You collect yourself, shift gears and say, okay, what I need to do now is I got to get out of this hospital, number one. How do I get out of the hospital is, okay, by getting out of bed and start walking. I was getting going, and because the doctor said, you have to exercise your lungs because if you get pneumonia, you can die. Schwarzenegger says he started his recovery slowly, walking maybe 10 steps. And 3 months later, he started shooting Terminator Dark Fate. He posted this video on his YouTube channel as part of Arnold's Pump Club, his health and fitness group. Sad movies made me cry. Alright, June de Valencia, Sue Thompson, 1961. Thank you. Aling Jundi, maraming salamat. Bawal po magtanong si Juan. Kasalanan po kasi, sabi ni Mike Garcia, referring dyan sa mga deliberations sa Senate. For example, Riza Hontiveros nagtanong kay Sara Duterte, sininsulto ni siya, naging personal si Sara Duterte kay Riza Hontiveros. Just curious, sabi ni parang Junde, were you able to work with Mike Enriquez? Yes. Noong binago ng RMN, Radio Mindanao Network, ang format ng DZHP-AM at DZHP-FM, sabay kaming kinuha. Ako sa AM, si Mike, dinala niya yung buong grupo ng DWBL. DWBL. Dinala ni Mike yung kanyang buong grupo sa DZHP-FM. Pinamunuan niya yung DZHP-FM kasama yung kanyang buong contingent. Yun ang deal niya noon sa mga Kanoy. Lipat ako pero kasama ko lahat ng grupo ng mga announcer sa WBL. Yun ang nangyari. So si Mike sa FM, ako sa AM. Diyan kami magkasama ni Mike. Mike Enriquez, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Milyong-milyong dolar ang demanda ang aabutin ng mga doktor na nag-opera kay Arnold. Siguro. Ngayon, kung si Arnold ang problema niya ay yung kalusugan, dito sa amin ang problema namin dito yung sino ang dapat mamuno. Gawa ng isinusukan na ng mga Amerikano itong presidente namin, Joe Biden, hindi lamang dahilan sa mga palpak na mga policies nito, especially sa border policy, kundi sa kanyang edad, Joe Biden. Kaya ang ilan sa mga pinagpipiestahan ng mga anchor na mga commentator sa mga televisions dito sa amin at mga podcasts,
si Joe Biden. In fact, pinanood ko itong isang interview kay sino bang 80 years old na si si Biden, di ba? 80. Isang pinanood ko rito na interview ay itong si dating Speaker Pelosi, Nancy Pelosi. Sabi niya, nagkakanta kumahog na ngayon ng mga politiko natin, Senate, Congress, Vice President, President, sa paglikom ng pera, hindi lamang ng pera, ng mga tao na susuporta sa eleksyon na darating. Eleksyon na darating. 4 years kami rito. Yung eleksyon namin ay 2020? So malapit na ang eleksyon namin. Ngayon, yung Democratic Party, medyo alanganin ngayon ang kanilang katayuan. Wala silang isulong, walang kabigyan, parang diyan sa Pilipinas. Sa question ng legality, kung legal na nakaupo si Bongbong Marcos o hindi. Kung mawawala si Bongbong, ang papalit yan ay si Sara Duterte according to the Constitution na parehong walang kinabukasan ng Pilipinas. Dito sa amin yun halos identical problem. Kung hindi na tatakbo si Joe Biden, okay ba sa inyo si Sara Duterte? Okay, si Sara. Okay ba sa inyo si sino ito? Vice Presidente namin. Nakalimutan ko tuloy yung pangalan ng Vice Presidente. Kamala Harris. Okay ba sa inyo? Sabi ni Nancy Pelosi, hindi ko masagot Pakinggan natin itong interview sa kanya. Nancy Pelosi is endorsing President Biden's re-election bid as others raise concerns about his age and health. Here's the former House Speaker in an exclusive interview with CNN. Look, even among very loyal Democrats, there's a lot of concerns about the president. Is he the best candidate to defeat Donald Trump, the best candidate to defeat any of the Republicans who are running right now? I think so. Yes. President Biden has he has great experience and wisdom. He's been at this for a long time, as you know, as a senator, vice president, and now president. While there may be some concerns, everybody's for him. Overwhelmingly, by the way, Anderson for Cooper ang nag-i-interview niyan. Asked whether she thinks there is a chance the president would withdraw from the race, Pelosi said, "I hope not." Cooper then asks Pelosi if she thinks Harris is the best running mate for Biden. Here's her answer. Is Vice President Kamala Harris the best running mate for this president? He thinks so, and that's what matters. Do you think she is the best running mate, though? She's the vice president of the United States. So when people say to me, well, why isn't she doing this or that? I said, because she's the vice president. That's the job description. Former President Trump is commenting on the House impeachment inquiry into President Biden. Here's what he told journalist Megyn Kelly in an Tama na muna, maya na yan kay Trump. Kahit nyo, Anderson Cooper ang nag-interview kay Nancy Pelosi. Masyado siyang umiwas sa mga sagot Okay, kaya si Kamala Harris na lang ang presidente. Democrats hates Harris. Sabi ni paring Jun de Valencia, marami tayong pare-pareho ang nangyayari sa Pinas at saka Amerika. First Lady running the country. Jun de Valencia. Joe Biden, knocks on wood. Knock on wood pala. Will be the downfall of America. Okay. Yung rapid fire ang sabi ni Leonor Curata. Oh, by the way, maalala ko tuloy. Romy Veray, good very morning sa iyo kay Furel. Nandyan sa YouTube. Rosanna Nene, good evening na lamang. Furel, just to stay where you are. Now we are watching and listening. Thank you very much as always. Sabi ni Rosanna Nene. And then of course si Leonor Curata, meron din siya doon sa YouTube. Good evening na lamang Furel. At saka si Darren Ilaw. Good morning
Furel from Calgary sa Alberta sa Canada. Okay, thank you very much. Alam mo yung isang problema na Joe Biden, matigas ang ulo nitong 80 anyos namin presidente. Matigas ang ulo. Ayaw makinig sa taong bayan. Ang isa sa mga pinakang problema niya, maging ang mayor ng New York City, Adams, ay nanggagalaitin ng galit sa kanya. Nanggagalait. Ang dahilan, yung mga south border na open border policy ni Joe Biden. Ayon sa mga miyembro ng border guard, ng border patrol, ang US border natin ay nakaka-experience ng lumalago na bilang ng mga individuals na mga nasa sa listahan ng mga otoridad na merong mga criminal records. Matindi. The House Judiciary Committee on Thursday took a closer look at how terrorists may be entering the U.S. through the southwest border. Representative Tom McClintock started off by saying illegal immigration has increased significantly since President Biden took office in January 2021. Since that day, more than 5.7 million illegal aliens from over 160 countries have illegally crossed our border. Mr. Biden has released over 2.6 million of them. And he highlighted the lack of a proper vetting process of these individuals. Now, since we have no access to most foreign criminal databases, we know little of the foreign criminal records of these 2.6 million illegal immigrants as they've been released into our communities. And of course, we know nothing of the 1.7 million gotaways. The number of people caught at the border who are on the terrorist watch list has also increased significantly since Biden took office, from just 3 in fiscal year 2020 to 146 in 2023. A former senior law enforcement officer at DHS added this. With almost 200 migrants on the terror watch list, which have been apprehended while trying to sneak across the border, the natural question is, so how many on that list have made it in? Todd Bensman, senior fellow at the Center for Immigration Studies, shared his concerns on the border. The recent development of FARC-related terror watch-listed suspects crossing that border, those are people who have spent years and years involved in murder, kidnapping, drug trafficking, extortion, bombings. They are experts in weaponry whole lives. So we're going to be hearing a lot about FARC people over the next decade. And here in New York City, illegal immigrants continue to arrive by bus. Not only are they not being vetted properly, but New York City Mayor Eric Adams said the issue could destroy the city. Jason Perry, NTD News, New York. Thank you very much, Jason Perry. Thank you. Mantakay mo, illegal galing sa south border lang ito. Exclusive. 5,700,000 from 160 countries. Illegal na pumapasok dyan sa ibaba sa south border namin. Ngayon, yung mga nakapasok na pinalaya o kaya pinakawalan, bahala na kayo. Nandito kay Adam sa New York, nandun sa Chicago, nandun sa California, nandun sa Carolinas, pinakawalan. Ilan ang mga nasa sa naglipa na ngayon na mga may kubo-kubo at mga nasa hotel. 2,600,000 na mga illegal na ito ang naglalamierda sa mga kalsada sa New York, California, Chicago, etc., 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 etc. Isa lamang yan sa problema na, sa bagay, hindi problema na Biden yan. Problema yan ng mga patriots na mga Amerikano at mga nagmamahal na mga Amerikano sa kanyang sariling bansa. Ngayon, ang isang problema ni Joe Biden, actually, yung kanyang anak, ang problema, indicted ito At kung ito'y mapaparusahan, mabibilanggo ng 25 years. Kaya sabi ni Hunter Biden, sana anak ako ng presidente ng Pilipinas Sana anak ako ng presidente ng Pilipinas Kasi doon sa Pilipinas, kagaya for example kay Remulla, nahulihan ng droga, 1 month, less than a month, nakalaya na.
Eto si Biden, masaklap ang abutan nito eh. Indicted na. Dahilan sa kasong federal gun charges. Pag ito'y naparusahan, mabibilang ko ito, 25 anyos siya. 25 anyos. Walang padre-padre no system. Pakinggan natin si Iris Cow. Galing ito sa NTD. This is Washington. the first time in U.S. history that the Justice Department has filed charges against the son of a sitting U.S. president. Hunter Biden is accused of lying about using drugs when buying a gun in 2018. And now he's facing up to 25 years in prison if he's convicted of all criminal counts in his indictment. Democratic lawmakers told us today that they think today's development shows that the DOJ is fair. The Justice Department will do its will. I think that this shows that we have a judicial system that is treating people equally. But former President Trump, who was also indicted by the DOJ, today criticized that the gun charge is the only crime by Hunter Biden that does not implicate Joe Biden. And some Republican lawmakers told us today, just came out today. Nothing surprises me that he does illegal. I wish it had been uncovered 4 years ago. And ironically, that's the one crime that he committed that you cannot tie Joe Biden to. Where are the charges on human sex trafficking, FARA charges, money laundering? Hunter Biden's indictment comes after his plea deal fell apart in July amid scrutiny by House Republicans. It also comes right after House Speaker Kevin McCarthy just this week launched an impeachment inquiry into President Joe Biden. But House Democrats today criticized. There is no evidence, not a shred of evidence, that President Biden engaged in wrongdoing. But McCarthy insists that President Biden could be involved. We do know that he went to meetings, and when he went to these dinners, the son got a new Porsche. He got more than $3 million. Meanwhile, Republican Congressman James Comer and Ralph Norman told me today that they don't think today's indictment of Hunter Biden would have any effect on the ongoing impeachment inquiry into President Joe Biden. Reporting from Washington, D.C., Iris Tao, NTD News. Thank you very much. Tama ka dyan paring June D. Valencia. Alam mo bang mayat maya may lumalabas din sa akin ng mga comments galing sa FB ha. Well anyway, thank you. Sabi ni June D, yung mga illegal immigrants para mga virus yan, kakalat-kalat yan sa Amerika, crimes left and right. Alam mo ba yung Facebook pare, kahit Tagalog ha, alam nila eh. Alam nila eh. Kaya ingat ka lamang rin pare ko ha. Actually, I think hindi sa ayaw niyang makinig sa citizens. He is just a puppet controlled by the elites. Ano ito, Illuminati and the likes. He is not in control whatsoever. Referring to Joe Biden. Democrats hate Harris. Okay. Oh, by the way, bago ko makalimutan, yung flood, baha na nangyari riyan sa Libya, 20,000 and more ang mga namatay, kaya makatunayan, marami pang mga nangawawala. Another 10,000 missing dyan sa baha sa Libya. Thanks God, ayon sa report na tinanggap natin, ito'y galing mismo ito dito, supposed to be sa anong tawag niyan, Philippine Embassy natin sa New York. Pero may report si Nel Maribuhuk dyan sa UNTV. So para mas may kahati tayo sa pagbabalita, pakinggan ninyo ito. Ang mga Pilipino doon sa Libya, so far, thanks God, walang casualties pa. Sana. The Philippine government has not received any report of Filipinos injured due to the massive floodings in Libya, which has left thousands of people dead and missing. According to Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, they were already informed by Filipino community in the area that there are no reported Filipino casualties. Maraming missing, marami po namatay, nakikidalamhati tayo sa ating mga kaibigan pamilya. Ganun pa man, walang Filipino included sa casualties at missing, accounted for ayon sa mga Filipino community leaders. So that's good news. The DFA said around 1,100 Filipinos live in eastern Libya, 90 of whom are in northeastern areas badly hit by Storm Daniel.
Yusek De Vega said there's no need for the government to undertake evacuation or repatriation. Hindi po kailangan i-evacuate, nilipat sila to high ground ng mga Libyan employers nila. At walang humingi ng repatriation. So, wala rin nasa shelter. Despite this, DFA assured that the government is ready to assist Filipinos who wants to go back to the Philippines. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much, Nel Maribuhok ng UNTV. Pakikumusta na lamang kay Danny. Paring Daniela Razone, UNTV Philippines. Ala na tayo oras mga kapitbahay. Ito na. Ito na kami. Sana po ay nakapaghatid kami ng mga malawak na kaalaman sa inyo riyan on many issues, many breaking news. Makagawa tayo ng hakbang kung sakaling kailangan lamang naman natin. Ika nga'y para sa kapakanan natin, ng ating pamilya, ng ating sarili, ng ating bansang tinubuan. Ating pong pagtimbang-timbangin ang mga tilalakay natin sa ating issue today. Glenn Chong, Liza Marcos, Smartmatic, vloggers and Tntrio, and the missing link. Sana nakapagbigay tayo ng liwanag kahit papaano sa mga issues na may kaugnayan sa naturang eleksyon nating nakalipas. Kung kailangan ng suporta, damayan natin. Until next time, tomorrow Sunday magsimba tayo. Sa Naga, today, hating gabi na. In fact, mag-uumaga na ng Sunday, kapistahan na ng marubdub sa Naga City. Peña Francia Fiesta. Tapos na yung traslasyon, tapos na ang fluvial misa diyan sa Cathedral Basilica. Diyan sa Naga. So, happy fiesta mga mahal kong mga Bicolano. Diyos mabalo sa Indugabos. Mahalon, anong tawag niyan? Pagpalain naman tayo ng ating mahal na ina. Bigyan tayo ng basbas, ng biyaya. Thank you very much. Thank you po, Furel, sabi ni Leonor Curata. To the man, the myth, and the legend. SK Furel, thank you. Long live FSL. Standing by sa audio ni Madam. Bigyan ng microphone. Better still, sumilip man lang. I love you daw, sabi na yun. June D.T. Valencia. Paalam na muna kami. Thank you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Maray na aga. Maray na udo, maray na hapon, maray na banggi. Salamat. Gandang umaga, gandang tanghali, gandang hapon, magandang gabi sa inyo lahat. Mahal ko kayo. Huwag kaligtaan yan. Very sincerely, I say that. Same ng pagmamahal ko sa aking buong pamilya. And of course, hindi naman ako sa nagmamayabang, hindi rin ako nagpapalakas ng kapit kay Mrs. Ano? Pero ito sasabihin ko talaga from my heart, very sincerely. Aray, naunahan ako naman na yan. Okay, ito mo na. Ang ilaw ng aming tahanan. I love you, Nang. So until next time, maraming salamat sa inyong muli. Ikalat po natin ang ating programa. Paki-share lamang. At sana mabisita ninyo yung YouTube. And then subscribe. Sama-sama tayo together. I love you all. Good night. Naunahan na naman tayo pare ko, Judy. Jerry Conto, FSL, thank you. Keep safe everyone, sabi ni parang Junior Dal. Thank you, Furel. Curata, Leonor. Saturday Live.